Gustong mag-iisa sa pag-unlad ng ating bansa. Huwag nang mabahala, PhilSys ang kasangga mo. Tunay na serbisyo ay maaasahan. Sama-samang uunlad sa paraang makabago. Taas noo kahit kanino magpakilala. Eto na ang PhilSys, ID natin to. Ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ang PhilSys, ID natin to. Sa ID natin, tuloy ang progreso. Maihahatid ang tulong sa mga nangangailangan. Mabisa, mabilis at ligtas sa korupsyon. Sisiguraduhin walang mag-iwan sa mga benepisyo sa lahat ng mga Pilipino. Huwag nang mabahala, PhilSys ang kasangga mo. Tunay na serbisyo ay maaasahan. Sama-samang uunlad sa paraang makabago. Taas lo kahit kanino magpakilala. Eto na ang PhilSys, ID natin to. Ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ang PhilSys, ID natin to. Sa ID natin, tuloy ang progreso. Makabagong Pilipinas ay nandito na. Makilahok sa papunlad at magpakilala. ID natin to, tara na mag-isa. Sa ating pagsulong, tayo ay sama-sama. Tayo ay sama-sama. Eto na ang PhilSys, ID natin to. Ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ng PhilSys, ID natin to. Sa ID natin tuloy ang progreso. Pwede bang malaman ko? Okay, magandang umaga po mga karehiyon, magandang umaga Pampanga, and magandang umaga Guagua, no, sa mga kabalan natin sa Guagua, and welcome po muli sa ating sa aming programa, no, tuwing Biyernes, Talakayan sa Radyo ng PSA Pampanga, naghahatid ng makabuluhang talakayan at impormasyon tungkol sa talaang sibil, estadistika, PhilID at iba pang proyekto ng PSA. Okay po. Magandang umaga muli at kung mapapansin nyo po ang aking guest for today, baka familiar po sa inyo. Matagal po nating hindi nakasama dito sa ating programa, no? And for now, iba po muna yung magiging role ng ating dahil dati po siya yung host, siya yung nandito sa gitna. Ngayon siya muna yung magiging guest natin for this morning, no? Pakikilala ko po siya, one of the finest statistician, not just in Pampanga, in the region, no po. Ang statistical specialist 2 ng PSA Pampanga, Sir Bonito Bundalian. Good morning, Sir Bon. Okay, good morning po. Thank you, Sir Chris. Sir Crispy. So, Crispy po yung ausping kaya kayong opisina kasi adwala po kasi rin Chris Chris Gamido ang pong Sir Christopher Puno. Okay, so Mayap Ayabak, Central Luzon, Mayap Ayabak, Pampanga, at Mayap Abak po, Guagua. So, dakal salamat. Bisan pa, at yun na kaya na naman po kening radyo, Guagua 99.9 FM. So, mamaya kami pong informasyon ang paboritang latest updates na ning obra na ning PSA activities
So, lahat po, statistical, civil registration, both establishment and household-based activities na po ng PSA Pampanga, we will give you an update on that. Thank you, Sir Chris. Okay, thank you, Sir Bon. And before we proceed, Sir Bon, sa magiging topic natin, no, mga interesting topics natin for this morning, gusto lang namin balikan, Sir Bon, yung mga naging topics namin from the previous week, no, dahil hindi nga kami naka-attend ng isang programa. Pero balikan muna natin, ano ba yung naging topic natin from the previous weeks, no? Para may parang refresher lang or i-review lang natin yung topic natin before. So, last Friday po, in-invite natin ang outlet supervisor, Sir Bon, ng CRS outlet dito sa Pampanga, which is located po sa may regional office. Sa may sakop po yun, no? Marami pa rin yung naliligaw, Sir Bon. Baka may naliligaw na nagtatanong sa'yo na kumukuha ng birth certificate nila sa opisina natin sa may Sindalan. So, paalala lang po sa mga kumukuha ng mga civil registry documents na naka-security paper po, ang opisina po noon is sa may regional office ng PSA, sa may sakop po siya. Okay? And gusto lang namin ulit ipaalam sa mga gustong kumuha ng mga civil registry documents na naka-security paper po, hindi na po nag-a-accept ng walk-in, Sir Bon, yung sa may regional office. Yes. Meron na po silang appointment system din na tinatawag, no po. Isang innovation din po na ginawa para makatulong sa ating mga kababayan na para hindi masyadong sir, no, hassle yung iba kasi minsan sobrang haba talaga ng pila sa mga regional office. Crowded, Opo, sir. Iniiwasan nila yun. And since nga nag-pandemic, iniiwasan po yung talagang lumobo yung bilang ng mga tao sa isang lugar. So, gumawa sila ng appointment system. So, kung gusto pong kumuha ng mga kababayan natin, no, ng mga civil registry documents sa mga outlet po ng CRS, is kailangan nyo munang mag-book ng appointment. Okay, at ito po ay sa visit lang kayo sa website na appointment.psa.gov.ph. So, dun sa mga i-visit nyo lang yan, pwede dyan kahit sa true phone lang, basta may Wi-Fi, basta may internet connection lang, data, okay na po yun. Meron na kayong, pwede na kayong mag-book ng inyong appointment at makakuha ng mga civil registry documents. Hindi lang po ito sa Pampanga, no? Ito ay ginagawa na sa lahat ng mga CRS outlet, nationwide po. Yes. Okay, so baka isipin nyo sa Pampanga, pumunta kayo ng ibang outlet po. Ganon din po yung pinapatupad nila na mga policies, kagaya po ng dito sa may regional office. So, ayun, Sir Bon, at least makapagbigay alam tayo ng kahit kaunti lang pahapyaw dun sa napag-usapan nung nakaraang linggo. Okay. Yes, sir. Pero Sir Chris, sana, how I wish na sana in due time, magkakaroon na yung yung ma-entertain na natin yung for the benefit of those na hindi marunong mag-online appointment, yung mga walang gadget. So, para naman dun sa ating mga kababayan na ganun, sana in the near future or mga coming days na magkaroon na o mag-accept na sila ng mga walk-in kasi medyo parang nahihirapan din yung iba ating mga kababayan na magkuha ng mga document ng kanilang mga birth certificate, marriage kasi wala silang appointment. So maraming nagtatanong din sa akin how I wish na kasama natin yung sa CRS sa regional office ngayon para maibigyan ng clarification yung mga ganon inquiry ng mga tao kasi although nasa age na tayo ng ng mga digital at saka mga high-tech na yung mga ibang tao, pero meron pa rin talaga na mga kababayan natin dito ang kakatamong kabalin na ala po talagang means na para sa aling gadget or alalang load, kaya alalang data para makapag-access kitang kakatamong online scheduling na ning kakatamong pamangwang CRS. Pero I do hope na sana i-consider din in the near future na ibalik na kahit na paunti-unti lang yung mga walk-in na nagre-request para doon sa ating mga kababayan na talagang hindi nila alam o they don't possess the know-how na online scheduling dun sa pagkuha ng document nila. Actually, Sir Bon, to clarify lang pala, no, CRS pala is accepting walk-in pa din, but for those lang pala, mga emergency cases, like for example, Sir Bon, gagamitin daw nila sa ospital, biglaan yung kailanganin nila ng document. So, ayun po naman as binibigyan naman ng consideration ng office. Humanitarian consideration ang tawag natin doon, And then also yung alam ko yung pagka nagpa-endorse ka, nagre-request ka, nagpa-endorse ka na in advance,
doon sa document mo, currently registered siya, and then nagpa-endorse ka sa sa munisipyo, and then pwede kang pumunta doon, pero dadalhin mo lang yung endorsement letter endorsement mo letter po. na nanggaling sa PSA, nanggaling sa munisipyo, and then wala ka ng schedule na susundan doon kasi advance copy nga siya. Pero for those regular na nagre-request ng document, kailangan pa rin ng merong mga Appointment. schedule doon Yes sa po. online scheduling. And yun nga sir, if ever naman na may maligaw dun sa office ng CRS sa region na walang appointment, meron po silang personnel doon sir Bon na tumutulong na Yes. ipag-book sila ng appointment. Ayun. Okay, kaya lang po, syempre kung fully book yung araw na yun na pumunta sila, ikukuha sila, babalik sila dun sa schedule kung saan may open na slot na schedule sila. Ayun So, nga. So hindi tayo pwedeng pumili kung ano lang yung talagang available sir Bon, available no? slot doon sa online scheduling natin. Yun lang po ang pagpipilian natin. So wala po tayong ibang choice. Pero sana pag talagang nag-totally normalize Normal. na yung sitwasyon, may babalik na din yung mga walk-in na applicant natin sa pagre-request ng mga documents. So, Yes po. we hope na sana talagang wala na talagang threat ng pandemic at makabalik na tayo sa ating mga normal na buhay. Buhay. Actually, Sir Chris, unti-unti nang bumabalik sa dati, Yes sa po, Sir normal Bon. yung natin. Pero kailangan pa rin natin sabihan yung ating mga kababayan na mag-ingat talaga lagi tayo at parati nating susundin yung mga minimum health protocols kapag kagaya ng pagsuot po ng face mask natin, Opo. lalo na sa mga crowded area po. Yan, though palesen na yung mga cases, pero nandyan pa rin, Sir Bon. Yes, yung, hindi na natin yan maaalis. virus, nandyan pa rin siya. So, doble ingat pa din po no, sa mga kababayan natin na, syempre po lumalabas na walang choice, Sir Bon. Kailangan talagang lumabas, lalo na kung trabaho po yung pupuntahan nila. So Sir Chris, one thing more, nung nag-discuss pala sila about dun sa DECAP, Opo. andun ka ba nung Actually sir, sa DCAP hindi namin natapos dahil sa oras din, no. Pero ini-invite ulit namin ang regional office, Oo. si Ma'am Shay ulit. Maybe next week, Sir Bon, next Friday kasi Holy Week pala next week. Yeah, So baka oo. wala tayong program. Tama. So next week po, invite naman natin sa regional office ulit about sa DCAP naman. Yung proseso, Sir Bon, kung saan pumupunta yung mga papers ng pina-correct niya. So yung mga yes, papers yung may mga ninyo. yung mga may court decrees, Yes mga po. legal instrument, Opo. yung may mga dumaan doon sa proseso ng 9048 and 9255, yung mga ganon. Yes po. Yung mga annotation po kasi, yun ang minsan talagang hinahanap talaga ng mga end user ng document, So lalong-lalo na kung dumaan doon sa proseso ng legal na proseso. So instant kumisan kailangan ng tao na yung may annotation na document. So Yes. readily sa may regional office po ng Region 3, pwede po tayong doon. Pwede tayong mag-inquire doon about doon sa mga proseso nila, po. Alam ko pwede na hindi na tayo kailangan pumunta ng central office Yes ng po. PSA Manila para magkaroon po ng mga annotation yung ating mga document. Na dumaan doon sa proseso ng mga legal instruments na Yes po. tinatawag natin. Okay? Opo. So by next week po, sana makasama na natin yung sa may regional office para ma-explain pa ito ng Yes, malalim, oo. Sir Bon, no? At Oo. maintindihan pa ng ating mga tagapakinig at tagapanood kung paano ba yung prosesong dinadaanan ng mga pinapakorek nilang mga documents po. Oo nga. Shoutout kay Ma'am Shayan. Si Ma'am Shayan na Malago ng RSSO3. Po. Tapos, nandito na lang tayo dun sa Batian. Unahin na natin yung pagbati dun sa kanyan. So, shoutout po sa mga taga Region 3, si Ma'am, yung ating Regional Director, Opo. si Ma'am Arlene Divino, ang ating OIC Chief SOCD, si Ma'am Arlene Torico, yung kanilang mga staffs, sa statistical, si Sir June Dave, Sir John Ray, si Sir Jello, Sir si Jello, Ma'am Jenny, si Ma'am Pat, sino pa yung si Ma'am Joanne, si Ma'am Rhea. Kat, Ma'am Rhea, Sir ay John Ma'am Ray. Rhea, Sino yung isa? Sir John Ray po. Si Sir John John Ray. Dave, yan. Sir John Dave. Yan, shout out po sa inyong lahat. Sana po nakikinig po kayo sa ating talakayan ngayon dito sa Radyo Guagua 99.9 FM. So medyo interesante po or interesting ang ating pag-uusapan ngayon kasi mga PSA activities and Yes po. existing o yung mga actual activities na
ginagawa ng PSA ang ating tatalakayin ngayong araw na to. Yes Okay? po, Sir Bon. So, ayun, Sir Bon, dahil kanina nung binabasa ko yung ating presentation, no, na sana ipipresent natin ngayon yung ating presentation. Sobrang daming mga activities, no. Hindi ko alam kung hindi pa nalilito yung ating mga kasi daming mga surveys na ginagawa, no, ngayong April, Sir Bon, no, yung kinokonduct ngayong April. Sobrang dami ng mga nasa presentation natin na mga survey. So, para umpisahan natin, Sir Bon, no, ngayong April, ano-ano ba tong mga surveys na kinukonduct ng ahensya po natin ngayong Abril po, ngayong buwan ng Abril, Sir Bon? Okay. So, actually talagang punong-puno ang ating calendar ng activities ng PSA ngayon, Hindi lang sa Pampanga, nationwide ito. So, Yes, lahat ng PSA provinces, mga PSA offices, may mga field offices, lalong-lalo na punong-puno kami ng mga activities. So hindi po kami nawawalan ng activities sa mga ginagawa sa PSA. Minsan medyo patong-patong na. Yes, Hindi naman po. sa nagrereklamo pero medyo talagang one after the other, talagang patong-patong na. Hindi mo na siya masyadong kuminsan yung parang kulang na lang yung gawin mong dalawa yung katawan mo para magawa mo lahat yung pero kaya pa naman with the help of God at saka yung mga suporta ng ating mga ng mga kasama sa opisina, kinakaya pa naman. So for the month of April, marami tayong mga naka-line up na activities. Yung outline ng ating presentation ngayon is medyo gumawa. Thank you, Sir Chris, nga pala, dito sa paggawa mo ng presentation. So, kahapon lang niya ginawa ito, and then, so, thank you very much, Sir Chris. So, yung ating, yung mga activities natin ngayon, syempre, hindi mawawala sa ating mga activities yung sa agricultural. Okay? Mga agricultural activities natin, mga agricultural-based activities. Kagaya po ng rice and corn stock survey, meron tayong household dito. At meron din tayong rice and corn stock survey pang commercial naman. So, establishment naman po ang ibig sabihin nun. So, meron pa rin po tayong Palayan Corn Production Survey, yung PCPS. Meron din tayong backyard and livestock poultry survey o yung tinatawag po nating BLPS. At meron din tayong commercial, livestock and poultry survey, yung CLPS naman. So, dalawa kasi yan magkapatid yan, BLPS at saka CLPS. So, yung BLPS, household po ito, yung CLPS, commercial naman po. Okay? So, meron din tayo na quarterly municipal fisheries survey o yung QMFS na tinatawag natin. So, lahat, fisheries, meron tayong livestock, meron tayong fisheries, meron tayong crops, So, kompleto sa Ricardo's na yan. May kanin ka na, may ulam na, sir. Doon sa ginagawa nating survey dito na activities ng PSA Pampanga. So, meron din tayong wholesale price index na tinatawag natin. So, kung may retail, may wholesale yes, price index din na ginagawa natin. And then, meron din tayong farm price. So, dun sa farm price, tingnan natin kung ano yung mga ginagawa dito pag sinabi nating farm price survey, FPS naman ang tawag natin dito. Yes po. So ayan, dyan pa lang sa agriculture, Sir Bon. Agriculture pa lang yan, Ang dami pa niyan, no? So mamaya po tatalakayin natin yan isa-isa kung ano yung importansya ng bawat survey na ito at saan ba ginagamit, Sir Bon, yung mga survey para maintindihan din ng ating mga nakikinig kung ano ba yung importansya nitong ginagawa natin. Syempre gumagastos ang opisina dyan. Hindi naman basta-basta gagawin yan kung walang pupuntahan itong ating mga data na kinukolek po. Tama, Sir Chris. At saka para malaman din natin ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga pinupuntahan nating mga respondents, yung mga sample respondents natin na pinupuntahan every now and then, para malaman nila kung saan napupunta yung mga kanilang mga information na binibigay sa atin, para saan yan. Nagpapasalamat nga po kami dahil kasi wala po kayong sawa sa sagot sa aming mga statistical inquiries ng aming mga data collectors. So, maraming salamat po. Patuloy pa po sana ninyong tangkilikin at suportahan ng activities or yung endeavor ng PSA para nang sa ganun mas maging maganda yung pagpaplano. Yes, at saka yung paggawa ng programa ng ating pamahalaan ng gobyerno natin. Lahat po ng ito na kinakandak ng PSA, hindi po para statistics lang, hindi po. Ginagamit po ang mga data na nakukuha natin sa field sa paggawa ng mga polisiya ng ating gobyerno, sa pag-i-implement ng mga project, at saka yung
pagbibigay ng tamang serbisyo Yes po. sa ating mamamayan. So, lahat po ng tinatanong namin sa inyo, may mga kabuluhan po yan at may patutunguhan pong proyekto yan o programa ng ating gobyerno. Yes po. Kaya pag may pumunta po mga nagsasurvey is wag po tayong magdalawang isip no? Na ibigay kung ano man pong impormasyon yung kinakailangan dahil ang mga impormasyon po na yan ay gagamitin din po para sa inyo din if ever talagang kailangan po nila ng tulong, Sir Bon, no? Pag Tama. makikita na kailangan ng Yes. tulong ng isang lugar na ito is makikita po dyan sa mga survey na ginagawa po. So pwedeng ma-present yan sa government natin at makapag-implement sila ng mga parang programs para ibigay sa ating mga yung sa ating sektor ng agrikultura, Sir Bon. Tama. Okay. So aside sa agriculture, Sir Bon, meron pa tayong tinatawag din na home base naman, no? Ano tong mga Sir Bon, home base na surveys po natin? Actually, ang tawag natin dyan is mga household-based survey Okay natin po. yan. So, House-based. meron tayong household-based survey na Apo. mga tinatawag nating labor force survey. Mhm. Ano? Meron tayong quarterly, Mhm. meron tayong monthly LFS o yung labor force survey. Meron din tayong kasalukuyan na ginagawa. Ako po ang focal person nito, yung 2022 Commodity Outlet Survey. So, pagpasensyahan nyo na po yung mga naging sample namin dyan. Ano po, medyo mahaba-haba po ang kwentuhan nyo dyan, yung mga interview dyan. So, ang pinaka konting oras dyan is at the most is mga 3 to 4 hours. Oh, isang tao lang 'yan, Sir Bon? Isang tao lang yon, Oh. isang household lang yon. Mhm. Ganon ka, ganon kahaba yung pag-i-interview kasi yung questionnaire po mismo kasi is 130 pages po na kailangan po talagang itanong yon lahat dun sa isang household. So, So parang nag-exam din pala, Sir Bon, itong daig pa po nila ang Nag-exam, nag-exam actually kasi i-recall lahat ng ating household o yung ating respondent lahat ng kanilang binili doon sa nakaraang isang buwan, nakaraang 6 na buwan o yung nakaraan na or within the whole year ng 2021 at saka ng 2022. So kailangan medyo accurate po yung magiging sagot natin dito. Ano po, napaka-importante po ng survey na ito. Okay? Okay po. Sir Bon, So, meron pa tayong naman tinatawag na mga iba pa to, no? Establishment-based survey naman ito, Sir Bon, tama ba? Tama. Ang PSC kasi ang approach niya sa mga surveys na ganyan is very holistic siya. Meron ka ng establishment, meron kang household base, at saka meron ka pang mga industry. Hindi po yan nawawala sa ating statistics, yung mga establishment-based na statistics natin, yung mga survey po natin. Kagaya po ng ginagawa or gaganapin ngayong April, so magkakaroon po tayo ng 2021 Annual Survey of Philippine Business and Industry na tinatawag po nating 2021 ASPBI. So ito na po ang survey po na ito patungkol naman po sa mga formal sector ng ating mga establishmento na sila ang bibigyan ng mga questionnaire at sasagutin nila yon in due time. No? May mga proseso po tayo na dun sa pagsagot na yon. Meron pa rin po tayong 2022 Quarterly Survey of Philippine Business and Industry, yung QSPBI. Quarterly po ito. Yung nabanggit ko pong una kanina, Sir Chris, ito ay annual. Annual, yes po. So, kada isang taon, nagkakandak tayo ng annual Philippine Business and Industry Survey. Tapos, yung quarterly naman, every 3 months, every quarter, kinakandak natin na nagko-collect tayo ng mga data sa mga business establishments dito sa buong Pampanga. And hindi lang po dito sa buong Pampanga, nationwide activities po ito ng PSA, po. So by domain po kasi, so sa Pampanga, marami tayong sample diyan, mga 203 samples po ang ating QSPBI dito sa Pampanga. Dati po 100 lang, ngayon 203 na kasi maganda po yung response rate na ating natatanggap every quarter na ngayon. Yes po. Okay? So meron pa din tayong, kung meron tayong annual, meron tayong quarterly, at meron tayong monthly. naman. So ito yung pinakamabigat, monthly. So yung monthly integrated survey of selected industry, o yung MISI na tinatawag po natin, at saka may kapatid po yan, yung tinatawag po nating Producer Price Survey, o yung PPS na sinasabi natin. So MISI and PPS, so magkapatid po yan. So yan, sasagutin po yan ng mga manufacturing industries naman, yung ating pinupuntahan dyan. So yung mga pagawaan, mga pabrika
dito sa buong Pampanga ang ating pinupuntahan dyan. So, we have at least mga 41 samples or 44 samples tayo dyan sa MISI and PPS. So, sa buong Pampanga. Okay? So, meron pa rin tayong tinatawag nating Consumer Price Index. Okay? Yung CPI na tinatawag natin. So, mamaya, didiscuss natin ano ba yung CPI. Bakit ang dami-daming survey, bakit pati yung CPI, ito pa yung mga presyo ng mga bilihin sa palengke, hindi po siya for monitoring, data collection lang po ito. So, yung mga prevailing or present prices po ng mga ng ating market basket sa Pampanga, tinitignan po natin ang presyo niyan. Hindi po natin minomonitor for controlling, kinukuha natin yan for statistical purpose po. Para malaman po natin gaano na po ba yung purchasing power ng peso. Opo. Yung ano yung halaga ng piso natin, PPP Sir Bon? natin, yung halaga ng piso ngayon, compare natin doon sa halaga ng piso last year. So, pareho pa ba? So, kung minsan nagbabago po kasi independent. Ang tinatawag po natin yung inflation rate naman. Yun Okay? yung inflation rate na tinatawag. So, Opo. sa mga nakikinig, sobrang dami po niya, no? Pero huwag kayong mag-aalala kasi iisa-isahin po natin lahat ng mga surveys na binanggit ni Sir Bon, no? Sa mga binanggit niya kanina, iisa-isahin po natin yan at i-explain po ng malinaw sa atin ni Sir Bon kung ano ba tong mga surveys na ito, no? So, ayan po, mauuna tayo syempre sa agriculture. Okay, since yan po yung unang pinresent kanina. So, Sir Bon, ano yung una sa surveys natin ngayong April sa agriculture? So, sa April, kagaya ng nabanggit ko kanina, meron tayong rice and corn stock survey. Para sa household-based naman po ito, sa mga bahay-bahay. Ibig sabihin, so, ito po yung mga pangkaraniwang household lang na naging sample natin. At wala itong mga negosyo, tinatanong lang natin dito, yung gaano ba or ilang kilo ba yung stocks nilang bigas sa kanilang palabigasan. Sa Karitandukan ng Dangabias po rin kaya kukutang tamo po ito. Kasi the Philippine Statistics Authority granted a clearance for the conduct of the 2022 Rice and Corn Stock Survey, yung household base, formerly known as Palayan Corn Stocks o yung PCSS. Dati po akong mahawak niyan. Ngayon, iba po kalperto naman si Ma'am Ann. Hi Ma'am Ann, shout out po sa inyo. Okay? Ang aim po nito, ang purpose, ang objective nito is to generate rice and corn stocks inventory held in the household sector. So, malalaman natin dito kung yung pangkaraniwang tao ba at this point of time, gaano ba kadami yung stocks nilang bigas sa kanilang palabigasan. Okay po. So, kinukuha natin yon. So, and then may mga expansion factor tayong na ginagamit dyan sa pag-compute yan at para ma-represent yung buong kabuuan ng population ng province natin. Okay, Sir Bon. So, huwag kayong no, pag may pupunta at isa-check kung gaano ba kadami pa yung stock ninyong bigas sa inyong bahay. So, though ano po yun, pero yan po ay mga information at data talaga na kakailanganin po. Oo, kasi kailangan kasi talaga natin yan para malaman natin yung stability ng ating stocks ng bigas. Walang pinipili yan, hindi yan regardless kung anong estado mo sa buhay, kung mayaman ka, mahirap ka, or kung nasaan ka bang socioeconomic status ng iyong buhay. So lahat yan, itatanong lang po sa inyo, ilan kilong bigas po ba ang natira dun sa lalagyan nyo ng bigas as of 6 a.m. ngayong umaga. So, itatanong lang po yun sa inyo. So, ganun lang po siya. Parang wala lang, pero malaki po ang impact niyan. May mga impact po yan sa ating ekonomiya. So, tinitingnan dito, gaano ba yung katatag yung stability ng rice stocks natin. Baka naman talagang yung mga pagising nila ng umaga, wala silang bigas, wala silang maisasaing. So, that is something na very alarming yun kasi ibig sabihin parang nahihirapan yung ating mga kababayan kasi wala silang bigas doon sa kanilang palabigasan. Pag mahirap yan, Sir Bon, pagkagising mo wala kang maisaing. Tama, tama po yun. Kasama po doon, halimbawa, as of 6 a.m., sinaing mo na yung bigas.
paano yun, Sir Bon? Ibig sabihin, wala na silang, i-declare nila na, kunwari, last na yung salang na yun. As of 6 a.m., Oo. ilang kilo pa ba? Kung as of 6 a.m., naisalang mo yung bigas, kasama pa siya. Kasama pa siya. Okay. Kasama pa po siya, okay. Ganun po yung pagtansya po natin doon sa, yung PCSS1, yung Palayan Corn. Ngayon, RCSS Pero na dito, po siya. Sir Bon, may sample din ba tayo or randomly pumipili yung ating mga Meron tayong sample may dyan. sample May din. mga sample tayo dyan, monthly na pinupuntahan ng Mhm. So sila, regular sila. Kaya regular yung pinupuntahan yon. Kung minsan, at a period of time, hindi nila pinapalitan yung mga samples natin kasi para yung trend Continuity, sir, continuity ng data. Oo. Titignan natin kasi kung iba yung tao naman ng tinanong mo, baka Yes po. naman wala siya kasi Mhm. yung dati meron, Opo. bakit ngayon wala siyang Opo. So, hindi magiging yung data natin, sir, no? Hindi siya comparable kumbaga. Mhm. Oo. Kung yung i-analyze natin, dati yung sample natin may 10 kilong bigas, tapos nagpalit tayo ng sample, wala siya. Yes po. Parang meron siyang konting may effect siya sa ating statistics na Okay. gagawin na Okay po. So aside dito sa Sir Bon, sa household, meron din tayong yung commercial naman na tinatawag. Oo, tama. So yung commercial na ito yung mga retailers, rice retailers sa palengke na sa mga NFA, accredited mga rice wholesaler and retailer na sila ng mga bigas, So tinatanong din natin dito, gaano ba at 6 a.m., gaano ba kadami yung imbak nilang bigas sa kanilang mga tindahan, lalong-lalo na kasama po yung mga nasa bodega nila, ganun. Basta as of date visit, ilang kilo yung ilang sako, ilang kilo yung stocks nilang bigas. So kasama po kasi hindi lang tayo nagbe-base dun sa household, pati yung commercial. Kasi titingnan natin, baka naman kasi pagka wala ng stocks ng bigas, ibig sabihin meron tayong shortage ng bigas. Yes, 'Di ba? Meron ding implication 'yon. Kasi kung walang stocks ng bigas, ibig sabihin walang ani, walang bigas, o may ani pero walang bigas. Something's wrong, Yes 'di ba? po. Yung parang nakikita natin yung pag ina-analyze natin na may mali. At saka ginagamit din 'yan kasi yung primarily kapag halimbawa tumataas ang bigas natin, nagkukulang tayo ng bigas dito sa Opo. sa Pilipinas. Mhm. Ito yung ginagamit nilang basehan para mag-import tayo ng Ah, bigas sa ibang okay. bansa. Oo. Ito yung isa sa mga data na ginagamit ng ating mga ibang government agency sa pag-export ng bigas or yung pag-import ng bigas. Oh. So kumukuha tayo ng bigas. Kung kulang ang bigas natin, bibili tayo ng bigas sa ibang bansa. Saan natin kukunin yung data? Dito sa mga survey natin yes ito. po. Pero ito dito, Sir Bon, not necessary yung bigas na nasa tindahan lang. Kunwari meron akong bodega na nasa ibang lugar, isasama din yun sa i-declare nila dapat. Oo, dapat kasi kasama yan. Pag-aari kasi niya talaga yan. May mga Opo. sample po tayo na dyan. Mga registered rice retailer tsaka accredited ng NFA. So may mga sample po tayo dyan. Talagang existing yan. So lahat po ng stocks nilang bigas as of date of visit, so isasama po nila. Whether yung bodega nila is wala dun sa Mismong tindahan nila or kung nasaan man yung basta sa kanila po yung bigas, pag-aari po nila yung bigas, in possession nila, kasama po yun. Okay. So, linawin lang natin, Sir Bon, dito sa survey na ito, since commercial, hindi kasama yung personal nilang stock. Hindi. Okay. Doon siya sa household. Oo. Okay. Dun Sa siya household po yun. So, Ah. dalawang klase po kaya. Po kasi yan, isang household at saka isang commercial. Okay. So, hindi po kasama yung sariling stock ninyo ng bigas. Hindi pa. Apo. Okay po. So, next naman, Sir Bon, meron pa tayong yung Palay and Corn Production Survey naman. Oo. Ito yung yung focal person nito si Ma'am Ann. Hi Ma'am Ann. Ulit Ma'am Ann. Ito yung production naman. Ito yung pag nag-harvest naman. Mhm. So gaano naman kadami yung pag-harvest? Tinatansya natin dito yung production magmula sa pagtatanim ng palay hanggang sa pag-harvest. Ito yung kinukuha natin. Okay. So, ilan yung na-harvest natin, ilang hektarya ng palay ang na-harvest natin at ilan ang volume niya of production. Ilang metric tonelada, ilang metric tons yan. And then, ina-anticipate din natin dito natin kinukuha yung mga kakatanim pa lang o yung planting season, tapos yung vegetative nasa vegetative na siya
time na siya yung palay natin at hanggang dun sa malapit na siyang harvestin na So dito natin nakukuha yung mga datang ganon. So dito purely on production. Kapag inani yung palay, gaano ba kadami yung naani nating palay? Okay. So parang ito, Sir Bon, magkakapatid ba itong mga to? No? Meron tayong stock survey, meron tayong production survey naman. So hindi naman talaga sila magkakapatid. Maghiwa-hiwalay talaga. Actually, interrelated ang Yes, po. tatlong yan. Tatlong yan. Kasi, kung wala ka namang production, wala kang magiging stocks. Oo, yes, Kung sir. wala kang stocks, wala kang maibebenta. Parang ganun lang po yung logic niyan. Ano po? Kailangan, mag-ani muna tayo para magkaroon tayo ng stocks. Yes po. Para makabenta naman tayo, dapat may stocks tayo. Opo. Paano tayo makakabenta kung wala tayong stocks ng rice o kaya So, bigas? lahat po yan, no? Simula sa pagtatanim hanggang sa pag-stock natin sa mga household at sa mga commercial, sinisurvey po yan Oo, lahat. kasama po Opo. lahat yan. Ano po? Okay, Sir Inaano Bon. po natin yan. So aside dun sa ating palay and corn production, meron pa tayong backyard naman. Backyard livestock and poultry survey. So, Ito po isa rin sa mga na household based na survey ng PSA kaya nga po sa pangalan pa lang backyard, ibig sabihin sa mga bahay-bahay lang ito, sa mga likod ng bahay o yung may mga maliliit na kulungan Yes po. ibig sabihin hindi siya commercial talaga na kagaya ng may mga piggery, iba Opo. 'yon. Commercial na ang tawag natin doon. Pag sa mga bahay-bahay lang, may mga certain number of pigs yan or animals na inaalagaan sa kanilang bahay. Ang tawag natin dyan is backyard, livestock, and poultry. So kasama po dito lahat ng alaga mo, manok, baboy, kambing, tupa, lahat. Chicken, duck, pati itik, lahat po yan. Pati yung itlog niyan, ina-account po natin. So, pati yung mga nangingitlog na inahin, ilan yung nangingitlog, ilan yung average na iniitlog ng manok kada araw. So tinitingnan natin yan, tinatanong po natin yan sa ating mga respondents sa sa mga household po. Okay. So ito, Sir Bon, meron din tayong mga sample naman. May sample din ba doon sa backyard or Meron po. Meron din. Opo. Okay. Lahat po ng pinupuntahan nating sinasurvey po ng PSA, may mga po yan, stratified random sampling po yan. So may mga samples po tayo na pinapalabas ang central office gamit ng statistical formula o ng stratified sampling na ginagamit nila. So yun po yung mga pinupuntahan natin. Hindi po kami pumipili yung personal choice na pinipili na ito yung gusto kong maging respondent kasi mabait siya. Hindi po. Lahat po yan unknown po yan sa aming lahat dito sa PSA. Hindi po namin yan kakilala. Yes po. Kung may kakilala man po dyan, siguro may nagkataon lang. Oo. Pero lahat po yan talagang pinipili ayon po dun sa different characteristics po ng kanilang mga household nila. May mga characteristics po kasi yan. Okay po. So, ayun, malinaw doon, Sir Bon, hindi PSA Pampanga or Ay, hindi po. region, sa central office po. Lagi Opo. yung nagbibigay Kahit sa ng mga central sample. office po, hindi po nila kilala yung mga tao yan. Basta lalabas lang po yan na pangalan. Yung mga pangalan po na nakuha dyan, yan po yung nakuha naman dun sa census of agriculture and fisheries na sinasabi natin na may mga activities sila pertaining to agricultural. So, yan, sinala po yan talaga, pinili po talaga yan based dun sa mga sinagot nila nung Census of Agriculture and Fisheries. So, lahat yan, pinagsama-sama at nag-draw sila ng mga sample. Dun po tayo kumukuha ng mga tinatawag nating sample respondent na pinupuntahan po natin buwan-buwan. Dun sa mga household base po. Okay, so dun sa mga mapupuntahan na itong mga surveys na ito, please, pakitulungan natin itong ating mga nagsa-survey din po. Shout out sa mga nagsa-survey din po natin. So yung mga natin, nga pala yung ating mga agricultural o yung mga agri data collector natin na ang leader nila syempre si ang ating supervisor si Sir Herman. Shout out po Sir Herman, good morning po. Morning, sir. Good morning din kay Ma'am Angie pala, nasa sila Quest Hotel sila Yes ngayon. po. So, Meron silang training. 1 week po silang nagtitraining na. So, hindi na po kami nagkikita-kita sa opisina kasi nga po, ang dami-dami po naming mga trainings and seminars na dapat, tapos may mga survey pa na dapat kang mag-supervise, ganun mo, or yung iba, talagang halos hindi na po kami nagkikita-kita. Yung ating mga agri-data collector, si Da, tapos si Ate Bane. si Miss Vanessa,
Tapos si Kate. So, andyan din si Sir Jun. Sir Jun. Sir Jun, si Gasgas. Gasgas po ang tawag ko sa kanya. Sorry, Sir sorry Jun ha. Tapos andun diyan si si JJ, and then sino pa yung isa, yung si Perdi. Yun. Perdi. Sorry, Oo. hindi ko pamilya lahat. ng pangalan, Perdi, Sir Bon. pasensya ka na ha. Medyo nakakalimutan ko yung pangalan mo kasi medyo kahawag niya si Por. Peace tayo, Por. Okay. So, Perdi. Okay, so mag-iingat kayong lahat. Thank you. And a serious note, ito yung mga tao na talagang patiently kumukuha ng ating mga o nagko-kolekta ng ating mga data. Yes. So every now and then sila po yung mga pumupunta sa mga bahay-bahay, sa mga kuminsan sa mga establishment kagaya ng commercial Opo. establishment. Sila po yung mga nagtatanong sa inyo na kumukuha ng mga informasyon with regards dun sa mga survey po ng PSA. So mag-iingat po tayong lahat. Shout out po sa inyo, and then sana po pagbutihan pa ninyo lagi ang pagkokolekta ng data para naman maging maayos ang ating mga pag-implementa ng ating So gusto kong sabihin sa inyo na malaki ang inyong contribution sa pag-ano natin ng pagko-compile natin ng mga data na nanggagaling sa mga household na pinupuntahan nila. Okay, so maraming salamat po, Sir Bon, dun sa mga natin, no, data collectors natin. Oo. Yan, sa team ni Ate Da. Okay, next, Sir Bon, meron pa tayong isa pa na quarterly municipal fisheries survey naman. So, Ito. pati mga isda, Sir Bon. Tama ba? Pati mga isda? Kaya nga sinabi ko, 'di ba? May bigas na tayo, may palay, may bigas, may may baboy, may manok, may ulam, may gulay na. Meron na rin gulay, Sir. Crabs. Tapos ngayon, isda. So kumpletuhin na natin ang pagkain ng masang Pilipino, mga Kapampangan. So isda, lahat kumpleto na 'yan. So dito sa Quarterly Municipal Fisheries Survey, ito po yung mga sinasurvey natin, mga isda, yung kasama po dito yung sa aquaculture, sa inland fisheries, at saka yung sa mga marine. So pag sinabi po nating marine, ito po yung mga nanggaling sa mga dagat, yung mga pumalaot po sa dagat, na binabagsak naman sa ating mga landing center dito sa ating probinsya. So existing yung operational landing center natin, yung mga marine landing center natin, particularly, ang existing na lang, ang operational na lang, yung sa Sasmuan at saka dito sa may Masantol, Pampanga. So, dalawa na lang. Dati pong 6 yan. Ngayon, yung ibang landing center natin, parang hindi na siya medyo active kasi wala nang bangka na nanggagaling sa dagat or sa marine waters ang nag-unload ng kanilang mga isda doon. So, pero meron pa rin tayong data on municipal marine fisheries, po. Okay po. So, dalawa na lang, Sir Bon, ang daming nabawas sa ating meaning dun sa mga area na yun, Sir Bon, kaya ba yun yung dahilan kaya mas mura yung presyo ng mga isda dahil dun binabagsak bago siya matransfer sa mga ibang area, ganun ba? Hindi naman po, hindi po natin dun kinukuha yung mga prices kasi ng mga Depende po kasi yan, yung prices po kasi ng mga isda na sinasabi natin is nagbe-base po yan dun sa kalidad, dun quality, kung gaano ba kalaki yung isdang nahuli po nila. So yun po yung hindi po nagbe-base kung sarado man yung ating mga landing center dito sa Pampanga, hindi po yan nagiging basihan para maging doon sa presyo ng isda, particularly ng mga isdang kinakain po natin. Hindi po yan nagiging basihan. Okay. So ang magiging basihan po niyan, yung pricing niyan is yung quality at saka yung sizes niya. So kasama po yung size at saka yung quality ng isda doon sa pricing niya po. Okay po, Sir Bon. So ayan, hopefully ano pa ng ating mga tagapakinig and yung ating nanonood sa FB Live, yung ating mga surveys na pinag-uusapan ngayon, I'm pretty sure marami kayong mapupulot, nakaalaman kung ano bang mga klaseng surveys at ano ba yung purpose ng mga surveys na ito na kinokonduct po ng PSA. So siguro bago tayo mag-break, Sir Bon, tatapusin na ba natin lahat ng sa agriculture? So i-add ko lang din, bukod dun sa landing center na pinupuntahan natin, nagkakandak pa rin tayo ng mga inland fisheries survey na tinatawag natin. Yung sa inland naman po, ito po yung mga ating mga sample household. Ito household base po ito. Ito po yung mga pinupuntahan natin
ano sila, meron silang activities sa inland fishing. So engage sila sa inland fishing. Halimbawa, yung pangingisda sa ilog o dun sa mga any bodies of water dito sa Pampanga or kahit saan, basta dito sila nakatira. So production pa rin po 'yun ng ating probinsya. So lahat po, hindi lang po sa dagat, pati yung mga kailugan natin dito talagang pinagkukuhanan po kasi yan ng sa yan po sa mga lugar o yung mga fishing ground na tinatawag natin na pinagkukuhanan nila ng mga ikabubuhay ng ating mga kababayan, yung mga kasama sa yung mga hindi lang yung nagbabangka dun sa dagat, kasama po din yung sa mga inland fisheries natin po dito sa ating mga kailugan, dito sa mga marshes, so other small bodies of water. Basta kung saan po sila nakakakuha ng isda, kasama po yun sa inland fisheries natin. So, pumapasok dito, Sir Bon, yung mga parang sa Kapampangan, dito ang ating pong Plaisdan na Amanwanda. Iba naman po yun. Aquaculture naman po ang tawag iba pa po natin yun. yun. Opo. Okay. Ayun po yung tinatawag natin yung fish pan mismo, is aqua farm po yun. Pero yung activities po is yung aquaculture activities okay po. po yun. So, iba po siya. Okay. So, next naman, Sir Bon, is meron tayong wholesale price index naman na survey din ba ito, Sir Bon? Or Yes, survey din yan ng ating opisina. Actually, ginagawa natin yan every week, ang wholesale price po ng So, kung halimbawa, kagaya po ng nabanggit ko kanina, kung meron tayong retail, meron tayong wholesale. Ibig sabihin nun, kung ang pagbibili natin is yung bultuhan, magkano ba ang presyo natin pag binili natin ng bultuhan compare natin dun sa retail price. Kapag retail po kasi medyo meron ng may patong na yan, may Sir patong Bon, na yan, meron na siyang konting kasi nga tingi-tingi lang Yes siya. po. Pero dito bultuhan ang natin. So kinukuha din natin yung mga presyo ng mga bilihan, halimbawa bigas. So magkano ba yung bultuhan, wholesale price ng isang kaban? Yes Yung mga po. ganon. May mga certain quantities po kasi bago natin siya matawag na wholesale price. So meron mga So depende po 'yan dun sa ating mga pinupuntahang kung paano po yung pag-treat nila dun sa wholesale price na Pero meron po tayong mga pinagbabasihan diyan para matawag po nating wholesale price. Okay? So next is meron tayo sa farm prices survey naman, Sir Bon. Okay, FPS, farm prices. Dito, lahat ng sa farm price kasi, lahat ng lahat naman ng crops yan kasama. So kasama diyan po yung mga gulay. So kanina pinag-usapan natin bigas, tapos yung mga isda, tapos may tayong livestock, may baboy, may manok, may tayong mga prices. Ngayon, punta tayo dun sa crops. Ito po yung mostly kinukuha ng ating mga data collectors sa Agri na mga farm price survey. Ibig sabihin, tinitingnan po natin dito kung magkano po yung farm gate price ng mga crops natin. Halimbawa, ang sitaw. Okay. Magkano yung farm gate price natin? Compare natin dun sa nabibili natin kapag nasa palengke na siya. Ibig sabihin, first point of sale. Pag sinabi nating farm price, first point of sale. Hindi na siya dumaan doon sa middleman na tinatawag natin. Yes po. Okay. Kasi mag-iiba na yung presyo doon. Mag-iiba na ang presyo. Dadagdag na. Yes o isasama pa yung cost ng gasolina. Opo. Yung biyahe pa. Kung malayo-layo yung pupuntahan, Sir Bon. So, yung farm price survey, first point sale, magkano ang benta farm gate price? Yes po. Yung parang, kunwari, ako yung may-ari nitong lupa na to, Sir Bon, magkano kung ibibenta? Ganun ba? At the first point of sale yun. Yung wala pa siyang patong, hinarvest mo ngayon, right there and there, binenta mo. Magkano? Yun yung kinukuha natin dito. Okay. So, ayan, ang daming surveys na napag-usapan na natin, no? And yan, na-explain naman na maayos na sa atin ni Sir Bon, and hopefully yan ay napakinggan lahat ng ating mga tagapakinig at tagapanood, no? At mamaya po, tutuloy natin yung ating talakayan. Magtutuloy tayo mamaya sa mga household-based surveys naman po. No, ito po ay ating pag-uusapan. Makaraan lamang po ang ilang mga kanta po.
bawat bata isinisilang, sinisiguro may pangalan, kasal hanggang sa kamatayan, may talaan, iniingatan, statistics ng buong populasyon, panlipunang datos na napapanahon. Tahanan ka ng mahusay at tapat sa tungkulin lahat ng araw. Anumang hamon, be a solid, be a responsive, be a worthless, be a champion. Kami matibay, masipag mahusay. Tahanan ka ng mahusay at tapat sa tungkulin lahat ng araw. Anumang hamon, be a solid, be a responsive, be a worthless, be a champion. Kami matibay, masipag mahusay. Kami matibay, masipag mahusay. Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. Okay, muli po kaming nagbabalik, no? Magandang umaga ulit at nagbabalik po tayo sa programa ng PSA Pampanga, Talakayan sa Radyo. Naghahatid ng makabuluhang talakayan at impormasyon tungkol sa talaang sibil, estadistika, PhilID at iba pang proyekto ng PSA. So ayan po, at ngayon Biyernes na ito is sa estadistika po tayo, no? Naka-focus do, may mga announcement tayong kaunti about sa ibang projects pa ng PSA, no? So pero today's program po is halos survey po yung mga pag-uusapan natin. So kanina po is natapos tayo before tayo mag-break sa mga agricultural survey na kinokonduct ng PSA, not just in Pampanga but nationwide po, no, na kinokonduct yan. Ngayon, Sir Bon, meron tayong kanina na tinatawag pa na mga household-based surveys. Tama pa. Okay. So, Sir Bon, ano itong mga household-based mga surveys na ito? So marami po yung mga household-based survey ng PSA, no. So meron po tayong quarterly diyan, yung kada ikatlong buwan. Meron din tayong monthly na ginagawa, tinatawag natin. So sa LFS po, yung labor force survey, isa po 'yun sa mga household-based survey na tinatawag po natin, sinasurvey natin monthly at saka quarterly. So meron na tayong monthly, meron pa tayong quarterly. So ang kagandahan naman po dito sa LFS survey na to, every month iba-iba po yung nagiging sample po natin, ano po. So yung labor force survey po is a nationwide and quarterly survey
or monthly survey of household conducted by the PSA, yung Philippine Statistics Authority. Ang ano po nito is, aim po nito is to gather data on the demographic and socioeconomic characteristics of the population. Ibig sabihin po nito, pag sinabi nating demographic, so kinukuha na po natin yung mga pangalan, mga edad, yung sex niya, marital status, ano yung natapos niya, ano po. Tapos, kung saan po siya nagtatrabaho. Ito po yung mga demographic characteristics na tinatawag natin. Nag-aaral ba siya? Kumukuha ba siya ng vocational? Ano po. So, yung socio-economic characteristics naman po, ang ibig po sabihin, no, kinukuha natin yung mga data kung ano ang trabaho niya, kay magkano ang kinikita niya, at saang industriya siya nagtatrabaho. Anong klase, anong klaseng trabahador siya? Class of worker. Ano po? Anong nagtatrabaho ba siya sa government ba? Sa private sector ba siya nagtatrabaho? Lahat po 'yan kinukuha nating data dito sa tinatawag na labor force survey. So, ang pinakaano po nito, the LFS aims to provide a quantitative framework for the preparation and plans and formulations of policies affecting labor market. So, tinitingnan po ng ating gobyerno dito, marami pa ba tayong yung population po ba natin, ano ba ang composition ng mga yan? Ano ba yung mga trabaho niyan? Ano ba yung mga natapos niyan? So, tinitingnan po dito yung future labor market, ibig sabihin. So, kung halimbawa, magtatayo ako ng factory dito sa kumpanya dito sa May Guagua. So alam ko dun sa demographic characteristics ng mga tao dito sa Guagua, yung population ng Guagua. Alam ko kung ano po yung mga target na empleyado ko dito, mga labor ko dito. Yes po. So alam ko dito ako kukuha ng may mga mekaniko dito, may mga professional dito, di ba? May mga accountant dito. Dito ko kukunin. Dito ako mag-hire ng mga yung mga tauhan ko. So yun po yung sinasabi nating future labor market natin sinasabi. Okay, so parang ito, Sir Bon, makakatulong talaga dun sa mga may plano na gustong magtayo ng, let's say, sabi nga, business. Alam nila kung saang area, parang ganun ba, Sir Bon, kung saan ba madami yung, let's say, dito maraming mekaniko, so pwede ako magtayo ng parang shop ko na pang mekaniko yung In a way, sir, pwede kasing gamitin yung kasi nandun kasi yung demographic characteristics at saka socio-economic characteristics ng bawat taong pupuntahan natin dito. Pero ang pinaka number one na ng purpose ng LFS is para magpalabas po tayo ilan po ba yung may trabaho at this period, ilan po yung walang trabaho. So madami po kasing yan Hindi po ibig sabihin na may trabaho ka yun na yun. Mayroon pa po tayong tinatawag nating underemployed. Tinatawag nating underemployed. May trabaho sila pero kulang yung oras nila o parang gusto pa nilang magkaroon ng ibang trabaho kasi nga parang kulang pa. Nakukulangan pa sila dun sa trabaho nila. Gusto po na pa nila ng ibang pang trabaho. Kaya nga po, ang tatawag po natin sa kanila, yung mga underemployed. Okay. May trabaho po sila, pero gusto pa nilang magkaroon ng additional hours of work or ibang trabaho para talagang siguro hindi sapat yung kinikita niya. Ganon, isang factor po yun, isang reason po yun kung bakit nagkakaroon po tayo ng mga underemployed na or talagang very workaholic lang yung tao. Gusto niya talaga gusto ko maging busy ako sa buhay ko. Sabi niya para di ba? So gusto ko pa ng maraming oras sa trabaho. So yun po yung tinatawag nating mga underemployed. Okay. So itong labor force na to, Sir Bon, medyo malawak-lawak pa ito, no? Hindi lang siya Sir Bon, correct me if I'm wrong na lang. Ito yung diniscuss din nung kasama natin si Sir Jello. Yes, Sir Jello Lobo ng si Sir Jesse Lobo ng RSSO3. Napakaganda po ng mga talakayan natin dito. Tsaka in detail po yung diniscuss ni Sir Jello. Sana at one time mag-guest ulit natin si Sir Jello dito para ma-refresh naman yung ating mga kababayan at yung mga kung may mga updates ba dun sa mga survey na ginagawa natin or kung invite natin siya dito para i-forecast natin yung mga different statistics na nung monthly labor force at saka yung quarterly labor force dito sa Region 3 at saka sa iba't ibang province ng Region 3. Okay. So since regional po siya. So parang i-discuss nila, sir, yung naging result ba? Tama, yung parang titingnan natin parang data appreciation na rin po para makita na rin ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga respondent natin na tinatanong tungkol sa labor para malaman nila
ay, ito pala yung sinagutan ko nung mga buwan na yon. Ito pala yung data na kasama pala ako dito. Yung Opo. parang nakikita nila na, ay, meron naman palang pinupuntahan yung Yes mga po. pagtatanong nila sa amin, yung mga data na nakukuha sa amin, hindi lang pala yan nababasura, hindi lang nababaliwala. Lahat po yan, nagagamit po ng ating gobyerno at ito po yung mga product po ng inyong pagsasagot sa aming mga katanungan patungkol sa labor force. Ano po? So, hopefully, sa mga susunod natin, Sir Bon, na mga na program dito sa Radyo Guagua is ma-invite ulit natin si Sir Jello ng Oo. Regional Office para maibigay sa atin yung naging resulta ng mga surveys about sa labor force, no, para yun nga, ma-appreciate naman ng mga respondents natin at nakikita nga nila na ayun pala, doon pala pumunta yung mga information na ibinigay ko nung time na i-survey ako. Oo. Lalo hindi lang siguro si Sir Jello, siguro lahat ng kung available lang talaga yung mga regional personnel na sila Ma'am Arlene, magbigay sila ng mga updates sa ating activities ng Region 3, si Ma'am Arlene Torico, si Sir Jun Dave lalo na, 'di ba? Si Yes Ma'am po. Jenny. Gusto ko sanang i-invite si Ma'am Jenny din dito para magbigay ng update dun sa CBMS na Oo. tinatawag natin na gagawin natin ngayon this July ng 2022 kasi may mga updates kasi na dun sa CBMS na ipapa-implement ng ating gobyerno sa lahat ng munisipyo. So, may mga munisipyo kasi na nag-yes, may mga munisipyo yung nag-no. Opo. So, para malaman talaga natin ano ba yung mga detalye dun sa CBMS na yun. Lalo na bagong proyekto ito, Oo, Sir Bon, no? gusto ko sana talaga yung ma-invite si Ma'am Jenny. So, kung nakikinig po si RD, si Ma'am Arlene Divino, sana po ma'am, paintulutan po ninyo na invite po namin si Ma'am Jenny para makapag-discuss po dun sa in details dun sa CBMS para sa ating mga kababayan po para ma-update po at saka malaman po ng ating mga tagapakinig yung CBMS project po ng ating pamahalaan po. So lalo na po yan. Abangan po natin yan, Sir Bon, na sa July, tama ba? Tama, sir. Kung hindi magbabago ang mga schedule, initial schedule kasi original schedule niya is ang implementation niya is July. Opo. So hindi ko lang alam siguro baka depende siguro sa takbo ng coordination or ng communication ng PSA dun sa mga LGU natin kung magkakaroon ba ng rescheduling ba or mamumove ba yung hindi pa natin alam pero as of this moment po ang alam po lang natin by July dapat nagsisimula na tayong magpa-implement ng CBMS. Opo. So yun, pero ang sigurado po dito is isa tong malaking tulong. Tama po. Sir Bon. Yun yung sigurado na malaking tulong po ito, hindi lang po ito sigurado sa ating mga mamamayan, no, Sir Bon. Sigurado malaking tulong po iyan sa kanila kaya sana po lahat mag-participate dito sa programa na ito na isasagawa. Hopefully po matuloy yung calendar nila of schedule which is sa July sana is ma-implement nga Tama siya. po. Okay, para makatulong din po ito, no. Opo. May maidagdag ko lang kasi ang CBMS na yan is talagang maganda yung magiging magiging pakinabang niyan lalong-lalo na sa ating mga LGU sa mga barangay. Opo. Kasi yung data na makukuha diyan is magiging pag-aari ng munisipyo. Yes po. So they will have this full control ng mga data na makukuha nila, makokolekta nila sa kanilang mga nasasakupan sa munisipyo and then from that data pwede silang mag-create lalong-lalo na magiging pakinabang dito yung yung magagamit ito ng ating mga MPDO, yung mga ating mga officials ng MPDO, yung mga MPDC, mga city planning, mga municipal planning officer, pwede silang gumamit ng mga data nito nanggaling sa CBMS para makapagplano ng mga proyekto nila doon sa munisipyo, mga programa. Yes, so po. instantly alam na ng ating LGU kung halimbawa magkakaroon ng wag naman sana yung disaster so alam naman nila kung agad-agad kung sino yung bibigyan nila ng ayuda. Okay. So yung bibigyan nila ng mga relief goods. So kung ano man yan, kung gamot man yan, lalong-lalo na 'di ba nagkaroon tayo ng pandemic na may mga COVID na So magagamit yung data na yan para matutukan talaga Opo. yung mga kung sino talaga yung mga talagang nangangailangan kasi makukuha natin yung mga data dun sa CBMS na yun. Very siya
holistic yung approach nila doon sa CBMS. Meron ng trabaho, demographic characteristics, sa health, Oh, yes. infrastructure, lahat. Sa pagkain, anything. Basta, lahat yata ng survey ng PSA, na-incorporate na dito. Dito sa CBMS. Sa Sir Bon, CBMS na to, lahat ng survey ng ano na to, ng PSA, na-incorporate na doon sa CBMS. CBMS. Kaya, kompleto. Ano siya, holistic ang ano nila. Approach nila, at saka malaki. Marami yung mga disaggregated data na makukuha. Hindi lang demographic, socioeconomic, marami pa silang makukuhang data dito. Ilan yung batang hindi pa nababakunahan? Oo. Ilan yung batang hindi pa nare-rehisto sa munisipyo? Yung mga walang birth certificate, makikita natin dito. So, makakasama niyang magplano ang local civil register o mag-conduct tayo ng mobile registration para magkaroon ng rehistro Opo. yung mga tao dito sa lugar makikita na to. talaga nila, kunwari Sir Bon, ano sila dito, dito pala meron pang ilang bata na hindi pa Tama. nakarehisto, so pwede tayong pumunta. Tama, sir. Dito sa lugar na to, marami pala yung batang hindi nag-aaral. So dito tayo mag-program ng libreng aral, mga ganong project. Mga intervention ng ating gobyerno, magkakaroon tayo ng mga magagawa nila yung mga interventions na yan through proper planning at saka Yes yung mga po. proper data collection muna. So Yes, maganda mag-start. yung CBMS po. Sana po sa mga susunod na po rito, topic po natin dito sa Radyo Guagua 99.9, sana ma-invite po natin yung ating regional focal person po ng CBMS, si Ma'am Jenny Mariano, para magbigay talaga ng tamang update o yung mga detalye na kailangan po natin para sa CBMS na to. Alam ko dito sa Pampanga, dalawa yung nag-yes, confirm na nag-yes ang Mabalacat at saka ang Lubao, Pampanga. So we are still waiting for further communication kung talagang mapupush through itong rollout ng CBMS na to. So antabayanan po natin. So maganda po ang project na to. Hindi lang po yung dahil kami po ang dito, point person dito, ang LGU po ang pinaka point person po nila kasi sila yung gagamit ng datang makukuha nila. Kami po, technical lang po kami dito sa PSA ang Opo. participation po namin sa CBMS. So, ang full control po is nasa LGU po. Yes po. And syempre Sir Bon, ang pinaka makikinabang dyan, syempre po yung mga mamamayan din kung saan sila Tama, yes. So yung yes. constituents po, kung saan kayo nakalocate, sila din po yung makikinabang. So lahat ng mga mamamayan po na kunwari nasa, for example, yung ng Lubao na nag-sure ng nag-yes, no? Yes. Okay, so malalaman na nila lahat ng impormasyon tungkol sa mga nakatira sa Lubao. Tama, dito Sir sa Bon? mga inhabitants po ng Lubao. So, Yes po. malalaman po talaga nila. Okay? Okay, so ayan po, hopefully lahat sana no sumama dito sa Sana, proyekto. sana natin, ma-invite natin yung CBMS mga focal person sa region na so sana pakiusap natin para magkaroon pa ng mas maraming mas maraming informasyon, detalyadong informasyon. Okay po. So balik tayo, sinasabi natin kanina, no? So, isa yun sa mga household-based na sinasabi natin yung LFS. Meron tayong monthly dyan at meron tayong quarterly. So, monthly at saka quarterly, pareho lang ng kinukuha natin dyan, employment. Pero ang pinapalabas talaga nating data dyan, yung sa quarterly. Yung sa monthly kasi, parang statistics talaga yung inaano natin. Yes, Yung trending niya, baka bumaba mga April o sa May kaya baka naman tumaas. Yes O, po. 'di ba? Kasi election period ngayon, marami yung magkakaroon ng trabaho. So, mas siguro titingnan natin for comparison, 'di ba? Yes po. Nung April konti lang yung may trabaho. Ngayong May dahil nagkaroon ng election, marami silang hinar na nagtatrabaho. Medyo tumaas yung employment po. rate natin, So, makikita natin yung epekto, sir, ng election din, oo. So for comparison pero ang pinapalabas talaga nating data diyan yung quarterly lang. Quarterly. Okay po. So, next na survey natin, Sir Bon, and I believe kayo yung focal ng commodity and tama ba? Yes, And ang outlet survey? ang tawag po namin dito is yung COS, yung cost, yung Commodity and Outlet Survey. So ito po yung kung inaakala po ng marami na yung Family Income and Expenditure ang pinakamahirap na survey ng PSA, nagkakamali po kayo dahil ito na po yung pinakamahirap na survey ng PSA na ginawa po namin. Yung huling ginawa po namin ito noong 2018
Tagal na rin. Matagal na. Medyo Sir matagal Juan, na. oo. Ilang taon na? 14 years. Oo, matagal. After 14 years, ngayon pa lang po siya ginawa. Yung COS. Sobrang hirap po niya, sobrang haba ng interview. So, ito po yung ito po yung activity ng PSA na yung 2022 Commodity and Outlet Survey. Nationwide survey po na conducted for the purpose of gathering data on commodities and services. So, tinatanong po namin dito kung ano po yung mga specific commodity na nabili ninyo or kinonsume ng household na pupuntahan po namin. Lahat po, from magmula dun sa bigas hanggang sa pinakahuli, yung kadulod-dulor, hanggang sa pamasahe. Sinasama pa dun sa survey, sir. Kaya pala umaabot siya ng, sabi mo kanina, halos 4 na oras. Tama ba yan? Pinakamaiksi na po yun. Pinakamaiksi pa yung 4 na oras. Pinakamaiksi na po yun. Kasi nag-pilot po sila ng, if my memory serves me right, nung nag-training kami ng task force, ang average normal hours of interview is nasa 7.66. Halos 7 isang araw. hours and 66 seconds. Ah, So, ganun kahaba. Halos isang araw na siya. Yung i-interviewin pa. I-interviewin. So, lahat kasi itatanong mo. Lahat yan, anong brand yan? Mm-mm. Ilan ang gramo? Yes po. Hindi kami magtatanong ng prices, pero itatanong namin dito, anong brand yan? Mm-mm. At saka, saan mo binili? Yes po. Tapos, ilan ang gramo nung binili mo? Napaka-detailed talaga. Detalyado talaga. Kaya nga po, pasensya na po, humihingi po kami ng pangunawa doon sa mga napupuntahan po namin. Dito po sa Guagua, marami po tayong sample. Meron po tayong sample dito sa May Natividad. And then, meron din po tayong sample sa Florida, sa Santa Rita, Porac, meron din. Sa Lubao, marami. So, halos lahat ng munisipyo dito sa Pampanga, meron tayong sample ng COS. So, meron po tayong 21 statistical or data collector na umiikot ngayon sa buong Pampanga, including HUC, yung Angeles natin, na pupunta po sa mga bahay-bahay ninyo at mag-i-interview. Pasensya na po, medyo mahaba lang po, pero napaka-importante po kasi ng sasabihin nyo, isasagot nyo sa amin. Kasi matutulungan po ninyo ang ating gobyerno sa pagpaplano na po. Ang pinaka po nitong COS na to is para mag-rebase tayo ng ating market basket. Kasi minsan kung mapapansin natin, yung ibang items or ibang commodity sa palengke, medyo wala na. Opo. 'Di ba? Example, dati-dati sa palengke meron tayong tinatawag na sigarilyong champion. Merong Hope. Yes po, yung mga unang sigarilyo yan. Yung mga sir, sigarilyo, oo. sigarilyo lang po ito. Hindi po ako nagpa-plug ng May mga sigarilyo na hindi na siya existing sa market, pero nasa market basket pa rin natin siya. So ngayon tinitingnan natin, ano ba yung mas common na binibili ng sigarilyo? Hindi po kami nagpa-plug dito ng kung ano-anong brand. Po. So wala po kami pinapanigan dito. Tinatanong lang po namin ano po ang name ng brand. So ibig sabihin, kung yun ang binibili mo, most likely, yun ang din ang binibili ng mga pangkaraniwan tao kasi yun ang well-known. Yes po. Oo. Tama, yung mga ganun po. Nagre-rebase po kami ng market basket kasi nga, luma na po yung market basket na ginagamit natin sa pagkukuha natin ng mga prices. Ngayon, i-update po natin yan, i-rebase po natin yan using the 2022 or 2021 Picoy Cop po na tinatawag po natin. Yung po yun Philippine Philippine commodity according to purpose yung yung sa Picoy Cop, pero nakalimutan ko, pero Picoy Cop po ang tawag natin yun. So internationally, yun po yung standard na ginagamit natin, yung Picoy Cop na tinatawag natin. So yun po, humihingi po kami ng pasensya kasi medyo mahaba-haba po yung interview So may mga may mga na-supervise na ako sa field. Talagang hindi mo siya pwedeng iwanan kapag sinupervise mo, hindi mo siya pwedeng iwanan kasi baka naman binabantayan natin, baka naman iba yung maging approach niya o iba yung maisagot ni So gina-guide din natin yung ating mga statistical researcher, yung mga data collector natin pagdating sa field Yes po. Okay. Sir Bon, sa ganitong kahirap na survey, sabi mo nga, kasi parang ito yung
pinakamatagal na interview sa isang tao. Yes, yes. Ano ba yung nakikita natin, sir, na parang nagiging challenges nitong ating mga data collectors na nasa field ngayon? Yes, oo, marami po talagang ako, personally ako, no, Yes nung po. naging data collector din ako, nag-start din ako sa pinakamababa talaga, naging SR din ako. Yes po. Sometimes na many years ago. Talagang mahirap talaga yung ang mahirap kasi dito yung hahanapin mo talaga yung hahanapin mo yung respondent mo. Hindi mo kilala yung respondent mo eh. Yes po. Pupunta ka sa barangay, magpapaalam ka sa kanila, and then hahanapin mo yung respondent mo. Kung sa kasamaang palad, hindi ka binigyan ng assistance ng barangay, mga barangay officials, hahanapin mo talaga. Yes po. Ang mahirap doon, ang challenge doon yung paghahanap doon sa respondent. And then, kapag halimbawa, yung respondent mo is talagang very uncooperative siya. Yung parang, so hindi naman natin maaalis yan, yung medyo nagdududa sila sa mga pumupunta sa kanilang mga bahay-bahay. Yun, kailangan ipakilala mo yung sarili mo, ipakilala mo kung ano yung ginagawa mo, at bigyan mo sila ng assurance na lahat ng impormasyon na makukuha mo is purely confidential yan at hindi yan lalabas, at gagamitin lang lamang yan, yung mga data yan, for statistical inquiry ng PSA na magagamit naman for policy making ng ating policy formulation at saka program implementation ng ating gobyerno. So yun yung mga tapos meron pa yung mga talagang since ngayon kasi yung election Yes po. So may mga na-encounter din kami na talagang napaka-hostile niya talaga magsalita, yung talagang galit na galit siya. Yes po. Galit na galit siya sa mga tumatakbo, yung mga ganoon, sabi niya kung ano yung mga sinasabi nila doon sa ating mga statistical researcher, sa mga SR natin, na hindi ako naniniwala sa ganito, hindi ako naniniwala sa ganyan, yung mga ganoon. Yun po yung mga challenge talaga na talagang kailangan natin parati natin sinasabi ng ating mga SR na basta cool lang kayo, itong kayo magkay, kayo sasabi ka rin, mo pari labuntok paboren may pamo, siguro after nanitang may kaing makanita talagang although party na ganyan, so kaya nga titrain tala rin kaya katamong data collector para baludan ng nanong gawan dapat ang atin lang sitwasyon na makanyan at sula kitang makanyan na sitwasyon nanong gawan da, di ba, mag-refuse siya, encouragement. So, explain mo yung masali sa karela nung nanitang survey ito. Nakaburing paluban, okay mo. Basta yung importante, kasabi mo, ikaw Yes, mo retang information na kailangan tamo. So, kanya po shout out din, Sir Bon, and kareta pong King Yes. COS na talaga pong mag-interview kahit na makanta kakaba pang oras kukonsume da po na, Sir Bon. Siguro metong aldo baka makametong lamo or advance. Actually, metong mo po talaga yung karelang output per day. Okay. One household, ang output nila per day. Kasi makantayapin po kaba Yes, yung oras. na, Sir kasi Bon. talagang purely talaga susulat or kaya encode nila dun sa mga tablet nila. Mhm. Tatanong talaga nila yung mga details na o data na kailangan natin, And then yung ating mga data collectors, meron tayo dito sa Angeles, yung HUC natin, at meron tayong tinatawag natin dun sa Pampanga domain. Okay, so ayan ayun po dun sa mga mapupuntahan nitong ating mga data collectors. Sana po patuloyin natin sila kasi mahaba-haba po ito. Na uupuan po talaga kayo ng ating mga data collectors para makuha yung mga information na kakailanganin. And rest assured naman po, gaya nga po ng sinasabi namin kahit dun sa mga previous pa natin na program, na yung mga binibigay po ninyong mga information ay hindi po lalabas at purely po gagamitin lang para po din sa kabutihan din po, sabi nga ni Sir Bon, dun sa pagpaplano, if anong mga kailangan na ng government para makapagplano sila, para din po sa atin yon if ever, kung makapagbigay tayo ng mga tamang impormasyon sa mga data collectors po na pumupunta sa kanya-kanya po ninyong mga bahay. Oo. Pero ganun parang din po, nagpapasalamat na po kami dun sa mga naman sumagot na talagang in-entertain po yung ating mga SR, yung talagang pinakain pa nila, pinagtiyagaan po ninyo. Salamat po ng marami sa inyo.
God bless po sa inyo. Sana po sa mga susunod pa na endeavor or activities ng PSA, kung masample po ulit kayo, sana po ganun pa rin po yung support ang maibigay po natin sa ating mga data collectors. Ano po, yan po yung mga ano po natin, mga tauhan po natin yan, yung mga walang reklamo yan, hindi yan nagrereklamo, umulan man at umaraw. Ang importante sa kanila, gagawin nila ng maayos yung kanilang trabaho at saka may trabaho sila na ano. Yun ang importante sa kanila. Yes po. Ginagawa nila yung maayos ang kanilang trabaho. So, shout out po sa ating mga COS, data collectors. Hindi ko kayo lahat mababanggit kasi medyo ang dami nyo, 21 kayo, hindi ko kayo lahat na-memorize yung pangalan, pero alam niyo kung sino kayo, ano po. So, shout out sa inyo. Mag-iingat kayo lagi at saka sana lagi niyo tatandaan na napaka-importante ng role na ginagampanan ninyo as a statistical researcher. So, sabi nga sa opisina, 'di ba, yung integrity, yung ginagawa mo, dapat yung trabaho mo kahit walang nakabantay sa iyo. Yun ang integridad. So, ibig sabihin talagang tama yung ginagawa mo kahit na walang nagsusupervise sa iyo. So, kasi at the end of the day, alam mo naman na mayroon talagang nakatingin sa iyo na kung ginawa mo talaga yung nararapat doon sa trabaho mo. Tama po. Okay? And nakikita po niya lahat. So, Tama yun. Okay. So aside dito sa commodity, okay, nakadalawa na tayo. Type, Sir Bon. Meron tayo yung agricultural, meron na rin tayong household-based service. So nakadalawa na tayo. Yung pangatlo naman, meron tayong establishment-based survey naman, Sir Bon. So ito iba na naman ito, no, sa mga establishment nakafocus itong survey na ito. So una, ito sir, yung sinasabi natin na annual survey of Philippine business and industry. So, nga, SPBI. how I wish kasama natin yung focal person ng ASPBI ngayon, si Ma'am Jo, and alam ko si Ma'am Ann yung kasama niya dito din sa ASPBI. So shout out kay Ma'am Jo. Ay, shout out na rin sa ating mga kasamang SS2 sa Pampanga, si Ma'am Cynthia, si Ma'am Mia, lalong-lalo na, medyo sumasakit na ang kanyang mga tuhod. Si Ma'am Jo, si Ma'am Ann, shout out po sa inyo. Si Sir Herman, si Ma'am Angie, shout out sa admin team, si Ma'am Deng, si Ma'am Marge, at saka yung newly promoted na statistical analyst natin, si Miss Lisel Garcia. Miss Bia, dapat magpakanton ka. Okay? So, hindi pwedeng hindi ka magpapakanton. Kasi guguluhin namin si Tata Lines, yung kanyang mister, sa office na talagang kailangan magpakanton siya. Shout out kay Tata Lines, at saka sa lahat. Sino pa? Si Jill, nandun din si Irving, si kasamang kapatid na Irving, so na nag-encode ng building permit ngayon. Mabuhay ka, kapatid ni Irving. si Rain, ang bebe ko, ang tawag ko sa kanya, bebe ko, na nagte-training ng NDHS naman ngayon sa Senya Hotel naman sila. So for 3 weeks. 18 days ang kanilang training. Nako, So haba. I hope na naisama natin dito yung yung mga training nila, pero sa May pa nila gaganapin yung NDHS na 'yan. Sa National Demographic Health Survey 'yon. National Demographic Health Survey, yung NDHS yung tinatawag natin. So medyo mahaba-haba ang interview din doon kasi yung training nila 3 weeks. 3 weeks, yes po. So 18 days ang training nila, 3 weeks at talagang dire-diretso. So pero ang kagandahan doon, puro sila babae doon, wala namang So, napaka-importante ng survey na yon. So, shout out kay Jill, kay Lorraine, kay Bebe ko. Tapos, sino pa? Si Elvis Presley. Si Elvis Presley ng COS, na yung isa natin sa Pampanga, si Elvis. Sino pa? Si Miss Ruby, si Miss Jamie. Hi, Miss Jamie. Tapos sino pa? Si Laika. Yes, ang ating RO1, si Laika. So Sir Chris, good RO2. Sir Chris, na talagang iniiwan mo na kami, Sir Chris, ha. So medyo nagtatampo na kami sa iyo, pero bago ka umalis, siguraduhin mo na magpapakanton ka. Okay? Para maalis yung tampo. So, Para maalis yung tampo. Yung ating mga COSW, mga JO natin, si Otep, si Jen, si Ira, sino pa?
Sir Bon, yung sa PhilSys naman, babatiin ko na din. Yes, Una, sige. happy birthday kay Sir Brian ng aming Information Systems Analyst. One din ng PhilSys, Sir Brian, happy birthday. Kina Sir Nicolo, Ma'am Mariel, Ma'am Jen, Ma'am Ses, and kay Ma'am Cams, magandang umaga sa inyo. And sa atin, syempre sa mga PhilSys team na naka-deploy sa mga field, good morning po sa inyo. And mag-ingat din kayo sa mga, especially dun sa mga nag-house to house na naghahanap ng mga registrants din, no? Sa mga purok-purok and sa mga barangay, mag-iingat po kayo, no? Lalo na ngayon, parang medyo mainit ngayon. Nung isang araw, umuulan, ngayon medyo mainit. So, magbaon kayo lagi ng payong at tubig. So, shout out po sa inyo lahat. Okay, Sir Bon. Oo. Mamaya may mga update ka nang isasabihin sa Yes po. sa PhilSys, PhilSys. Okay. opo. Shout out din sa ating mga PhilSys registration center dito sa Guagua, si Sarah, si Ma'am Day. Yes po. Si Miss Choi. Ma'am Choi, kumusta na ka, Ma'am Choi? Si Ma'am Sarah, yung team nila. Tapos yun sa Florida Blanca. Yes po. So mamaya meron akong tatanong sa iyo dun sa update sa Florida Blanca. Parang meron akong ano. Okay, so si Stevenson, ano bang pangalan? Okay, si Sir Mike Stevenson. Mike Stevenson ng Florida Blanca, yung RCS. Yes po. RCS ng Si Florida Blanca. Mm-hmm. Okay, so shout out sa inyo at sa inyong team diyan. Ano, mag-iingat kayo. Pagbutihin niyo yung pagko-coordinate niyo sa munisipyo. Okay, so eto, balik tayo dun sa sinatawag natin kanina na sinasabi natin na Annual Survey of Philippine Business and Industry. Itong survey na ito is one of the designated statistical activities of the PSA o yung statistics that aims to generate essential statistics for economic planning and analysis. It is specifically designed to collect and generate information on the levels of structure, performance, and trends of economic activities of the formal sector of the country. So, in short, ibig sabihin yan, in conclusion, ang ASPBI po, ito po yung survey na binibigay natin doon sa mga formal establishment na kung saan tinitingnan po natin yung trend ng kanilang pagninegosyo, yung flow ng negosyo sa isang taon na to. Halimbawa, kung natatandaan ko pa nung talagang panahon ng pandemic, nagkaroon tayo ng ASPBI, ang daming nagsarang establishment. So with that, talagang naapektuhan talaga yung business sector ng ating ng lipunan natin. Talagang ang daming nagsara, ang daming nawalan ng trabaho kasi. Ngayon tinitingnan natin since 2021 pandemic pa, ano pa ba? Nagbalik na ba? So titingnan natin dito yung business trend ng ating yung performance ng ating mga businesses. Nakakabangon na ba unti-unti? So ano po ba yung mga ano po ba yung mga trending na ngayon, trabaho ngayon, okay, yung mga industry ngayon. Dati kasi yung mga long time ago, pag kami, wala pang mga call center. Yes, Ngayon, puro call center. puro call center at saka malalaking industriya ang call center. Yes po. Malaki yung contribution niya actually dun sa ating national account natin, dun sa contribution niya dun sa national account natin talaga. So isa rin po yung product po ng ASPBI, yung pagko-compute po ng ating national account ng ating Pilipinas, ng ating bansa sa mga yung mga datang nakukuha po nila dito. Kasi yung nakukuha natin dito sa ASPBI, meron tayong nakukuhang employment diyan. Yes po. Meron tayong income. Meron tayong mga taxes na nakukuha dun sa data. Tapos meron tayong yung tinatawag value added tax na tinatawag natin. At yung mga technological advancement o yung mga innovations na ginagawa ng dati kasi wala namang ba? Yung mga e-commerce Yes na po. Puro dati physical talaga physical na store. Ngayon Meron online na. Yes po. Digital tayo, online na ngayon ang transaction. So tinitingnan natin din dito sa ASPBI kung ilan yung mga nagpapatronage ng mga digital transaction o yung mga e-commerce na tinatawag natin. Yes po. So, okay, so ang din pala nito, Sir Bon. So, ito, Sir Bon, meron din silang parang questionnaire din, no, na ginagamit. Tama po, meron. It's kung hindi ako nagkakamali, mga
15 pages siya, back to back siya. So madali lang po siyang sagutan, binibigay natin po siya sa mga formal establishment na meron po tayong listahan ng sample, and then ibibigay po natin yung questionnaire sa kanila at i-accomplish nila yon within 10 days. So after 10 days, babalikan po yan, kukolektahin, i-check ng ating and then magkakaroon po yan ng data processing, yung manual processing. So titignan po nila yung mga totals, kung tama ba yung entry ng data item para doon sa entry na yon, tapos i-encode po yan, and then ibabat po natin yan sa central office para dun sa analysis ng mga data na nakuha natin. Diyan po natin nakukuha yung magkano ba yung, sino ba yung mga top na sector dito sa lipunan natin, sa business sector natin, yung mga nagtatap talaga na talagang kumikitang establishment. Ano ba yung mga sector na yan? So, agrikultura ba yan? Manufacturing ba yan? Wholesale and retail ba yan? Transportation ba yan? So, marami tayong mga sector ng maraming division ng ating yung questionnaire natin. So, lahat ng division, lahat ng sector, sample po sila. Okay, so ayan, no, lalo na dito sa Pampanga, Sir Bon, napakadaming mga business, especially sa may bandang HUC, no? Madami yung siguro madami yung mga samples natin. So, yung sample po natin at around siguro kung on the average nagkakaroon po tayo ng 1,000 mahigit na samples na establishment. So, ano lang po yun selected pa lang po yun nun. Random sampling pa lang. So, hindi pa po yun yung talagang Census of Philippine Business and Industry. Talagang, dito po kasi sa Pampanga, more than 31,000 ang ating mga sample establishment dyan. Hindi pa po kasama yung mga informal dyan. Formal pa lang po yun. So, kung isasama pa natin yung mga informal sector ng businesses, mas marami pa po yun. Pero yung mga formal talaga at around 31,000 yung ating mga business establishment dito sa buong Pampanga, including Angeles City po. Sir Bon, when we say formal at saka informal, yung mga formal, ito yung mga sabihin natin, malalaking business talaga. Malalaking business at registered sila. Ibig sabihin sila, meron silang mga kaukulang papelet, permit, meron silang mga DTI registration, may mga, yung iba may mga SEC registration, may mga formal talaga na talagang meron silang formal account ng kanilang negosyo. Halimbawa, alam nila kung magkano yung kinita nila or magkano yung ginastos nila within that particular year na meron silang mga listahan talaga. Tawag natin diyan mga formal talaga na Okay. So talagang registered talaga sila. Kunwari, ito Sir Bon, kunwari yung mga milk tea shop, Tama. formal ito. Yeah, yung mga mga formal. informal, kunwari, mga sari-sari store. Sari-sari store, okay. yung mga ambulant vendor natin diyan na So nawala naman talagang 'di ba? Kung come and go lang. Kung ano lang yung pumasok na pera, yun lang ang gagastusin. Yes, yung pero yung mga formal kasi talaga may mga pa yan. May mga accounting process pa yan na ginagawa para dun sa kanilang mga negosyo. Yun po yung mga formal. At dun lang po tayo nagpo-focus pagdating po sa ASPBI survey. Formal lang po yung kinukuha po natin. Hindi po natin nasama yung mga informal sector. Okay. So, aside dito sa ASPBI, ito magkatunog sila, Sir Bon, no? Meron tayong QSPBI naman. So, napalitan lang yung first letter, no? Meron tayong annual, meron tayong quarterly naman na tinatawag. So, same approach lang ba ito ng annual o medyo same lang po questionnaire lang ba? Hindi po. Medyo marami ang question, medyo makapal yung maraming pages dun sa ASPBI. Sa By the way, yung ASPBI pala meron pala siyang rider ng Survey on Information and Technology. Yung SICT na Survey on Information and Communication Technology. SICT ang tawag natin doon. So, doon tinitingnan naman kung talagang nag-a-adapt na yung establishment doon sa mga modern technologies, yung innovation, kung ano ba yung mga ginagamit nilang internet connection, equipment nila, ilan ang computers nila, ganun. Tinatanong din natin yan. So, may mga kasi yan na pinupuntahan dun sa ating So, yun Sir Bon, naka-incorporate na dun sa questionnaire. Separate siya na questionnaire. Pero kasabay ng ASPBI. Kasabay sila sabay silang ibibigay. Kasi yung ASPBI, pupunta yan sa accounting at pupunta sa HR. Tapos yung SICT naman pupunta dun sa kanilang mga
IT department, if meron sila. Kung may IT department sila ang sasagot nun. Yun yung ano. So, balik tayo dito sa QSPBA. Ito, hinawakan ko rin kasi ito eh. Yes po. 1 year ko rin hinawakan ito. So, salamat naman at nakaraos ako ng 1 year na puro 100% ang ating collection every quarter. So, dati-dati po ako pong may hawak nan. 100% po ang laging collection natin ng QSPBI. So, maraming salamat po sa mga ating mga sample establishment yun, kagaya po ng ating mga partner dito sa Guagua, meron tayo dito sa GNC yan, sample yan, yung GRB, yung Jollibee, lahat, yung Omicron, lahat ng formal establishment dito sa Guagua, sample po natin sa QSPBI. Ano po, thank you very much po sa inyong suporta. Ano po, ngayon, another year na naman po, 2022, quarterly survey of Philippine business and industry. So, pag sinabi po natin quarterly, ang kinukuha po natin dito yung 3 buwan. So, January, February, March, dun po yung date ang kukunin natin. So, ano po yung mga date ang kukunin natin dito? May kukuha po tayo ng data regarding sa employment, kung ilan po yung employment ng kada establishment. Yes. Yung compensation, yung sweldo po ng mga tauhan nila, na not necessarily talagang exact po yan, basta kailangan po tama lang po yung yung entrada natin. And then yung value of production para naman po dun sa mga manufacturing at saka yung mining and quarrying establishment. Ano po, so hindi po lahat kasi merong value of production, dun lang po yun sa mga manufacturing, kagaya po ng McKinney, yung may gumagawa sila ng tocino, di ba? Yung mga manufacturing establishment. Tapos kikukuha din po natin dito yung total revenue. Every month po, meron tayong total revenue every month. Kinukuha din po natin yan. And then yung total inventory of goods para naman dun po sa mga wholesale and retail. Ano po, yung mga inventory, meron silang beginning inventory, meron silang ending inventory dun sa kanilang questionnaire. Madali lang pong sagutin yung questionnaire. Actually, nagkaroon po kami ng online tutorial sa pag-accomplish ng using the online portal ng PSA. Meron siyang portal kung saan pwedeng sumagot yung establishment doon. Yun na yung questionnaire niya. Pwede siyang directly. So, walang human intervention. Hindi namin nakikita. Pag sinend niya, okay na. Yun na yun, sir. Accomplish na yung accomplish na yung questionnaire at didiretso na yung sa central office for processing na siya. So, unlike yung ibang so ini-encourage nga po pala namin yung mga sample establishment, doon sa QSPBI na pwede po kayo online submission na lang dun sa QSPBI portal natin dun sa mamaya itatanong ko yung yung website ng para pero alam ko po yung mga iba nagkaroon ako ng training diyan, mga tutorial na online kung paano yung pag-aano natin dun sa online submission po. Submission at saka data encoding ng mga online. Pero ito, sir, sa lang, QSPBI lang yan, no, sir? Sa QSPBI. Wala tayo sa ASPI, no? Sa ASPI may human talaga? Sa ASPBI meron din tayong online. So pwede silang sumagot dun sa online nung sa ASPBI. So same procedure siya, magla-login lang sila, magre-register lang sila, and then using yung ECN ng kanilang yung establishment nila na ibibigay ng PSA, and then on the spot pwede silang data encode doon, and then mag-submit sila, mag-accomplish sila ng questionnaire online. Na so, we are encouraging talaga po yung mga business establishment, yung sample sa ASPBI and then sa QSPBI na pwede na rin po kayong mag-submit mag-accomplish ng inyong mga questionnaire online para hindi na po kayo medyo na-istorbo kapag nagpa-follow up po kami. Kasi every now and then po kasi talagang pina-follow up po namin yan. 10 days dapat na-accomplish na yan. So, thank you nga po pala dun sa mga maagang sumagot ng QSPBI 2022. Ano po yung first quarter. Maraming salamat po sa mga suporta ninyo sa PSA. So, thank you very much po sa inyo. Okay. So, ayun po, na-discuss na ni Sir Bon yung ASPI and yung syempre
yung QSPBI naman, and next magkapatid na naman Sir Bon yung susunod na survey, yung MISI PPS na tinatawag. Oo So nga po. yung monthly integrated survey of selected industries. So industries na naman okay. Industry. Pag sinabi po nating industry, ito po yung mga manufacturing Mm-hmm. industry natin, yung mga establishment po natin. Isa rin po ito sa mga hinawakan ko last year, yung MISI PPS. So, ito naman po is medyo may kahirapan ng approach natin dito sa pagdating sa ating mga sample establishment. Kasi, monthly nga kasi siya, yung Yes po. frequency niya is yung monthly. Medyo mabagal yung medyo mababa yung ating response rate dito kasi nga ang dami nilang ginagawa monthly dun sa kanilang mga trabaho. Tapos ito yung requirements niya kailangan within 10 days after the reference period may submit mo na. Although konti lang yung sample natin dito, pero compare sa ibang provinces sa Region 3, pinakamarami tayo. Yung Pampanga. Ng sample ng MISI and PPS sa Pampanga, ano po. At saka ang may sample lang po dito yung mga manufacturing. Okay po. Manufacturing sector lang po ang ano natin dito kasi kinukuha natin dito yung production value. Yes po. So meron tayong production value dito, ibig sabihin magkano yung value ng iyong product sa ganitong buwan. Mhm. Okay? And then meron pong kapatid yan, yung tinatawag po nating PPS, PPS. yung Producers Price Survey. Ibig sabihin po nun, magkano po yung magkano po yung presyo ng isang item na tapos na, yung nagawa na talaga, yung talagang marketable na siya, ready na siya for distribution at pwede na siyang ibenta. Magkano yung first point of sale niya dun sa producer's price, iba-iba po kasi yung approach niyan. May mga dollar yung mga presyo, tapos may mga talagang peso lang, pero yung iba talaga mostly in-export po talaga nila yung natin, yung mga product po na ginagawa dito dun sa PPS na yun. Okay. So, Sir Bon, yung dahil magkapatid nga sila, meaning ba dito sa MISI, parang ito pa lang yung, pa lang siya, parang raw item pa lang na hindi pa tapos? O sa PPS, tapos na yung product, dun pa lang natin, yung presyo niya? Yung finished product kasi, na naka-incorporate siya dun sa MISI, yung finished product kasi, dun sa MISI questionnaire kasi, meron tayong inventory doon. Opo. Yung finished product, Mhm. yung ongoing, tapos yung mga materials nila, yung mga raw materials, nandun din sa ating yung beginning at saka ending inventory ng ating mga materials. Opo. Pero yung dito kasi yung finished product natin dun sa PPS, magkano ba yung price niya? Yung price niya at first point of sale, kung sa kanila mo bibilin, magkano ang price niya na hindi pa siya dumaan dun sa ibang proseso. Middleman na Walang tinatawag. middleman, walang ano ba ang tawag nila Resellers, doon? mga resellers. Mga resell, mga broker, Yes. walang mga ganon. Okay. So, yung parang tinatawag natin na ano yung tinatawag pag sa mismong factory price mo siya bibilhin? Factory price. Okay. So, yun yung inaano natin sa MISI and sa PPS yun, Sir Bon. No? Okay. So, after nun, magkapatid, MISI PPS, no? Meron naman na Consumer Price Index. Yung consumer price index natin, ito yung mga data collector natin dito, pumupunta dun sa mga sample outlet natin. May mga sample outlet tayo na pinagkukuhanan ng mga presyo. Yes po. Ang objective nito is not to sabi nila, dati kasi ako, nagko-collecta din ako ng mga prices ng sa CPI. So sabi nila, tinatanong, sa BIR po ba yan? Hindi po ito sa BIR, wala pong connection yung BIR po dito. Tinitingnan lang po namin dito sa yung pagbabago po ng presyo over time. Halimbawa po, yung price po ng galunggong nung isang buwan, magkano na po ang price niya ngayong buwan na to? Yes po. So magkakaiba po yan may mga contributing factor po kasi yan bakit nag-iiba yung presyo. Dati kasi Sir Chris, dati ang galunggong 1 kilo 20 pesos 1 kilo ang sabi poor man's daw yung fish yung galunggong. Ngayon nag-iba na. Mahal. Parang nabaligtad na yung sultada. Kapag mayaman ka, doon ka lang makakabili ng galunggong kasi sobrang mahal na po ng presyo ng galunggong ngayon. So,
pinakamura niya ito yung 200 pesos isang kilo ng galunggong. Dati 20 pesos lang makakabili ka na ng galunggong. Mahal pa siya sa tilapia. Tama po, tama po. No? Yun po yung ano natin na tinitingnan po natin diyan, yung pagbabago ng price. Na-analyze po natin. Ano ba yung mga contributing factor? Bakit na nagbabago yung presyo ng overtime? Nung isang buwan, 15 pesos ang gulay. Bakit ngayong April naging 50 na? Yes po. So, 'di ba yung mga ganun may mga contributing factor po kasi tayong tinatawag diyan at nag-i-investigate din tayo, nagtatanong din tayo doon sa mga farmers, bakit nagkakaroon ng price changes na ganun na medyo malaki. Tapos medyo talagang bagsak naman. At a certain point, yung kamatis nung 5 piso isang kilo. Parang pinamimigay na lang. Tinatapon na lang sa daan po yung mga kamatis dati. Ngayon po, magkano po ang kilo ng kamatis? 80, 100. So, tingnan po niyan, di ba? May mga contributing factor kasi hindi panahon ng kamatis, kaya medyo mahal. Sa parang tinitingnan natin dito yung supply and demand. Supply, yes po. Then, May law of factor po supply and sigurado demand. yun sa presyo. Tama, okay. Kung mababa yung na-produce na, tama nga, hindi nila panahon, Sir Bons, definitely, mataas yung... Kung konti ang production mo, mataas ang price mo. Kapag marami ang production mo, mababa ang presyo. Tama? Ganun. Yung mga ganun. Law of supply and demand. Ang tawag natin doon. Okay? Okay, so yun po yung sa consumer price index naman. So, ayun, yun yung last sa ating presentation, Yes. Sir Bon, ng mga surveys na kinokonduct. Not just for April, alam ko, Sir Bon, dahil yung iba nga monthly silang kinokonduct. Tama, monthly po yan. Monthly po dating ginagawa yung ibang mga survey. Meron tayong monthly LFS, meron tayong monthly integrated survey of selected industries, yung MISI PPS, meron po tayong monthly farm price survey, meron po tayong monthly stocks, commercial stocks ng corn at saka rice survey. Meron din po tayong yung household base naman po natin yung monthly ng stocks ng rice sa mga household base. Meron tayong monthly LFS, meron tayong monthly CPI, bi-weekly actually ito, every 15 days nagkakandak tayo. Tapos meron tayong mga weekly din, yung price ng mga petroleum products natin, weekly natin siyang kinakandak na. Tinitingnan natin dito kasi kung minsan sumisipa yung presyo ng gasolina, chain reaction yan. So, lahat yan apektado, sir. Yan, apektado na lahat yan. Kapag tumaas ang gasolina, tumaas ang krudo, chain reaction yan. Tataas ang presyo ng bigas, tataas ang presyo ng tinapay, tataas ang lahat nagtataasan. So, kasi po, pag dinideliver yan, gagamit ka ng gasolina tama, sa sasakyan. yun nga. So, May apektado mga yung presyo ng cause and effect ang tawag natin doon. Chain reaction, kumbaga. So sa ating mga, yung mga tagapakinig po natin, so inuulit po namin na talagang suportahan, ini-encourage po namin ng lahat na suportahan ang PSA sa kanyang mga activities, mapaman nito ay household base or establishment base. So, rest assured po, na-assured po namin sa inyo na lahat ng data na nakokolekta mula sa inyo is confidential po yan at hindi po yan magagamit laban sa inyo kasi yan po ay privileged communication na tinatawag po natin na hindi yan pwedeng magamit sa iyo or sa anumang korte. Hindi po yan pwedeng magamit. Eko po maniwala, sabihin ang alwakan tayo ng matuwa. Aruana pepa sensus ka, masukol na kakanya na. So maling kaisipan po yun. Alisin na po natin yun. Wala pong nakukulong sa mga survey po namin sa PSA. Bagkus kayo po ay nakakatulong pa. Hindi kulong, tulong. So hindi kulong, tulong po ang naibibigay ninyo sa ating gobyerno. Kapag sumasagot po kayo ng tama sa ating mga statistical inquiries ng PSA po. So maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po patuloy po ninyo kaming subaybayan at suportahan sa aming mga undertakings ng PSA po. Thank you very much po. Ayun, thank you Sir Bon, and sa pag-discuss sa ating mga tagapakinig at talapanood sa FB Live natin and dun sa Twitch TV regarding dito sa mga surveys, and gaya nga po ng sinabi ni Sir Bon is hindi lang po yan yung mga surveys, marami pang surveys ang kinukondak ng PSA, no? Ito ay ilan lamang sa mga activities ng
PSA, no, and surveys po na kinukonduct nila. So marami pa po yan, and kung i-discuss po natin lahat yan, ay baka umabot tayo ng hanggang alas 5 kung i-discuss po ni Sir Bon, at baka maubusan po siya ng boses, no, kung lahat ng surveys i-discuss na. So yun po siguro ay maaari natin pag-usapan sa mga susunod pa na mga programa, and yun nga, hopefully makapag-invite tayo ng mga ilang guests coming from dun sa mga ibang po ng PSA, and sa may pala rin po is maka-invite tayo from regional office naman na ma-invite natin as guest dito sa programa ng PSA po dito sa Radyo Guagua. Okay. So, Sir Bon, aside sa survey naman is meron din activity, though to be announced yung schedule. Dun sa naman to, civil registration, Sir Bon. Yung kanilang CRELPA conference or meeting. Magkakaroon na po ng first face-to-face. Face-to-face CREL, Parang hybrid daw po ito. Yes, po. Pwedeng face-to-face, pwedeng yung virtual. Yes, po. Pero mas maganda po siguro yung face-to-face natin. Magkakaroon na po ng first CRELPA meeting ng mga ang PSA tsaka yung mga MCRs natin for the first time after the pandemic. Ngayon pa lang po talaga magkakaroon ng face-to-face meeting yung ating So pag-uusapan po nila dito yung PhilSys birth registration po. Yes po. So medyo sa mga darating na panahon po, mga darating na buwan, magiging mainit po ang talakayan natin dito sa birth registration, PhilSys birth registration. So lahat po bibigyan ko na po kayo ng siguro wag na muna ngayon kasi baka mapunahon ko pa yung mga magbibigay ng detalye. Hayaan ko na si Ma'am Angie sa mga detalye sa meeting nila dun sa Pero maganda po itong birth registration project na ito para po ito dun sa mga walang rehistro po. Yes po, yun. So yan po, abangan natin. Isa rin yan, aside sa CBMS, isa rin yan sa proyekto ng PSA na talagang malaki ang tulong na maibibigay sa ating mga mamamayan at kabalin, kung dito siyempre sa Pampanga, yung mga kabalin natin, malaking tulong po na maibibigay. Okay, so ngayon naman, Sir Bon, magbibigay lang ako ng kaunting update din sa PhilSys. Siguro sabayan ko na sa PhilSys. So abangan po natin dahil Sir Bon, yung mga face-to-face classes is ito na, may mga iba na nag face-to-face classes na So nakagawa po tayo ng sulat at inaprubahan yan ng DepEd Regional Office na mag-conduct tayo ng mga registration sa mga schools, public schools, or even I'm not sure. So maganda yan, ayan. Opo, sa mga estudyante na pumapasok. So may mga iba po na tumawag ng mga district offices po sa amin at willing naman na tumulong sa ating mga registration team na mag-conduct tayo ng mga registration sa mga schools. So doon sa mga magulang po, if may mga bata or anak kayo na nag-aaral, if ever man po na ma-inform kayo ng teacher na magkakaroon ng registration doon sa school kung saan po pumapasok yung inyong anak, hopefully po ispayagan natin. Meron pong consent form naman na ipamimigay, pipirmahan nyo lang po yun bilang katunayan kasi minor po yung mga bata na yan, so kailangan natin ng consent form. So pakipirmahan lang po yun, katunayan lang na pumapayag kayo na irehistro namin sa PhilID or National ID ang inyong mga anak. And i-make sure naman po na safe iyon dahil sa school siya i-conduct with the guidance of, siyempre po, yung mga teachers po nila. Okay. So, Sir Chris, bago yung paano yung coordination natin sa didiretso ba yan sa DepEd ba o division ng DepEd? So paano yung coordination natin diyan? Yes po. Anong So gagawin? ang nangyari po dito is sumulat tayo sa may regional office ng DepEd. Yes. And in-approve po nila yung request natin. So Yun. nagtanong lang sila ng ilang details and nagbaba sila ng memo sa mga district offices naman. Ayun sir. ang maganda. Okay, so may mga coordination na po, may mga tumawag na like yung San Fernando, Angeles, Mabalacat, tumawag na din. Waiting lang po ako maka-receive ng tawag if ever sa mga ibang district offices po ng DepEd. And yung mga district offices naman po is naman sila na maggagawa naman sila ng memo pababa naman sa mga school principal para ma-coordinate naman at i-allow yung ating mga registration team na mag-conduct ng ganitong klaseng activity sa mga school premises po. Ayan. So maganda yan talagang makaka-capture na natin Yes, talaga po. dito yung mga Bata. 5 years old and yung mga grade school na Yes, po. estudyante. So sigurado marami na naman tayong makukuha, marerehistro diyan Opo. Sana Sir Bon, yung mga isa kasi sa mga nagiging issue noon bakit hindi sila makapag-register is dahil walang supporting document. Kaya lang dun sa mga ibang school kasi meron silang copy ng original birth certificate ng mga bata. So hopefully po sa mga schools and na-inform naman din yung mga
team natin pag nakipag-coordinate is paki-include sa coordination yung pagpapahiram kahit ano lang, scan lang naman natin yon. Pahiram tayo ng mga copy ng mga birth certificate ng mga bata para meron na agad silang supporting document na maipresent during the conduct of the registration. So pakiabangan lang po yung mga registration team. Makikipag-coordinate po yan sa mga schools para po may conduct successfully itong ganitong activity na gagawin sa mga eskwela po. So, ayan, maganda yan kapag face-to-face na talaga, no? Face-to-face Sir na Bon. tayo. So, yung mga college universities, halimbawa, yung DABSU, face-to-face na sila. So, are they also included, yung mga colleges and universities? So, I believe pag sa DepEd, kasi baka sa ano pa lang yung sakop nito, Sir Bon, mag-conduct siguro kami ng separate na communication naman sa mga colleges naman. CHED Sa na. CHED yun. Okay, Sa CHED naman maganda. siya. Okay. So, yung approach natin, meron tayo sa mga school, sa mga high school, elementary, high school, and then meron tayo sa mga colleges and Yes po, universities. opo. So, maganda yan. Okay. So, sana ma-achieve po natin talaga yung 100% registered at magkaroon po tayo ng single identity ng national ID po natin. Ine-encourage po natin ano po. Sir Chris, para dun sa mga nagtatanong bakit wala pa yung mga ID nila. Ayan naman, Sir Bon. Okay, so na-corner na naman ako ni Sir Bon sa ID. Okay, so ang latest update is nasa mga 300,000. Though ano po, no, ano naman yan, very transparent naman ang PSA when it comes to announcing kung ilang percent na ba, kasi parang nag-announce, may post sila last time na nasa mga 18, I'm not sure if 18% pa lang ang mga nare-releasean ng ID Yun. sa buong Pilipinas. Medyo maliit. Maliit, yes po. So, ano po yan, transparent naman si PSA sa pagbibigay ng data about sa mga nare-receive na IDs sa mga ano. Rest assured naman po na ginagawa naman talaga ng PSA and ng mga partner agencies po ang lahat para maka-cope up, mahabol lahat ng mga pending na hindi pa na-i-imprentang mga IDs, no? Though yung mga iba, yan po nakaka-receive tayo 1 year na. Sir Bon, 1 year na yung iba, no? Tama nga po. Isa yan sa mga pinakamahirap na sagutan na tanong kung kailan ma-receive yung ID, and unfortunately po hindi kami makapagbigay ng definite dates, no? Kasi hindi rin po namin hawak yung printing ng ID and delivery. Ang problema kasi wala tayong control Opo. doon sa pagre-release at saka pag-iimprenta Yes ng po. ID. So, pasensya na po doon po sa mga nagtatanong sa amin na we can only say that hindi masyadong magarantiya sa inyo kung kailan po darating yung mga ID nyo. Ang sinasabi lang po namin kung ano lang po yung pinifeedback sa amin. Yes po. Beyond that, hindi na po namin kasi control yon. Pasensya na po dun sa mga talagang nagtatanong. We understand talaga kung kailangan po ninyo yung ID at on our part naman sa PSA, ginagawa naman po lahat ng report yan, tama Sir Chris? Yes po. So ginagawa na po ng report yan at para ma-address yung mga problema natin at pinapadala natin sa concerned person ng central office po. Opo. So ayun po, ayan, so yun yung isa sa pinakamainit yan na mga tanong sa PhilC sigurado, yung about sa PhilID, dahil halos 50% or nasa 60% na tayo ng population ng Pampanga and HUC is nakarehistro na, and kaunti pa lang yung nakaka-receive na ID. So, in-expect naman po namin na marami talaga yung magtatanong about sa delivery ng kanilang PhilID, especially those narehistro ng nakaraang taon pa. Yes. Okay po. And actually, parang iba sa mga kasamahan natin sa trabaho, Sir Bon, no? To be honest lang din, iba sa mga kasamahan natin sa trabaho is hindi pa rin nakaka-receive ng kanilang PhilID. Wala Hindi pa lang po. Opo. So, hindi po yan, baka kasi iniisip ng iba, pag sa PSA, priority yan, nandyan na sigurado Ay, yung hindi ID po. nila. Wala pong prioritization sa printing ng ID. Lahat po yan is naka-file na po yan, mga data packets na tinatawag. So, hindi po alam ng central office na piniprint nila is empleyado ng PSA. Hindi po nila alam yon. So, wala pong ganun. wala pong ganun. So, kahit na nga po yung ibang mga nagtatrabaho sa PSA, iba is hindi pa nakaka-receive ng kanilang PhilID. So, ayun po. Basta rest assured lang po na ginagawa naman po ng mga PSA and ng mga partner agency po ang lahat para mahabol lahat ng mga nakapending pa na IDs na hindi pa nai-imprenta at hindi pa po na-i-deliver, Sir Bon. Okay. Sir Bon, baka may ka lang, pahabol na shoutout o baka may gusto ka pang batiin po? Sino pa ba? So yung mga mag-LFS ngayong April, so mag-iingat po kayo. Start na ng LFS natin ngayon. So, April LFS, so nananawagan po kami, kumakatok po ulit kami sa ating mga sample respondent ngayong April, quarterly na LFS po ito. So
patuloyin po ninyo, makipag-cooperate po tayo sa mga barangay officials. So pupunta po sa inyo yung ating mga data collector, magpapatulong po, magka-courtesy call po sa inyo So sana po magtulong-tulong po tayo para sa ikaunlad at ikabubuti ng ating bayan. Para sa bayan naman po lahat ng ginagawa natin. Yes po, Sir Bon. And syempre po, ayan, supportahan natin lahat ng mga surveys, ang PhilSys registration at ang iba pang activities ng PSA. Sana po ay mabigyan nyo ng suporta, no? Lalo na sa mga kababayan natin na hindi pa nare-register. Hopefully po makapagpa-register na kayo sa mga registration center po na naka-establish sa Pampanga. And syempre po yan, may mga nagbabarangay. And yan po, yung bagong naman is sa mga school. So hopefully po ma-register natin sa mga schools yung mga hindi natin nakuha sa mga kanilang barangay. Okay, so Sir Bon, if wala na tayong babatiin, okay na tayo? Okay, Wala so kayong hindi. announcements? Gusto ko lang magpasalamat unang-una sa ating local chief executive ng Yes, Guagua, si Mayor Dante Torres, para sa kanyang kabutihang puso na pinahintulutan tayong mag-air dito sa Radyo Guagua 99.9 every Friday. So maraming salamat po sa inyo. Si Sir John Panganiban, shout out po kay Sir John, sir. Good morning, sir. So medyo matagal na tayong hindi masyadong nakikita since pandemic, sir. Sana at one time makapag-banding tayo dahil pwede na po. So yung mga kaklase ko, si Bapang Jobit, si Paring Chad, si Paring Hats, si Sir Dads, si Sir Edgar, ang aking mga professor. So shout out po sa inyo, si Sir Edel, si Sir Alfie, si Sir June, si Din Nasal. Hi ma'am, miss din na ka ma'am. Sana po one time pasyalan ta ka kayong school ma'am. So nino pa si Bapang Aldwin. So Bap, malambat na lang mikakit Kenny. So malambat ko ding may wala ikaman nakangkabisi. Hopefully sana one of these days mikiti-kita mo, itamo rin kay. Deng balo mo na, rin Jopay. Okay? So, with that, Sir Chris, thank you very much for joining me. Yes, Sir Bon. So, every Friday po kanya nang kahit talaga nung as much as possible nung malyari ko mo talaga buri ko kayabe kay Sir Chris ka rin pa mag-discuss weekend. So, medyo talagang patang kayabe may concept ang kahit anang ka lively in kaya katamang discussion kaya na. So, Sir Chris. Yes po. Thank you, Sir Bon. And syempre po, thank you king kakatamong butihing mayor, Sir Bon, Memia Eslat. Okay. And syempre po, king station manager, banggit yun. Okay, Bapang Aldwin, yes, okay. Sir, Bapang Aldwin. And syempre po, king LCRO, kari Ma'am Libay, Sir Bon. And shout yes, out, Ma'am Libay. Shout out ka rin kang Ma'am Libay pala. Ma'am Libay. So, congratulations po. Kitang karerang ikwadang achievement Best in Photo Exhibit kitang Civil Registration Month 2022. Tapos itang late po na kay katang ratings daring MCR ken Pampanga. Best in Coordination niya po in Municipality of Guagua, particularly in MCR na po ning Guagua. Congratulations Ma'am Libay kay kaysa na mag-fade ang kayang kasipagan ang poritang kayang advocacy karitang pa mag-rehistro tamo ka rin kay. Magkay tamo po ma'am, mag-mobile tamo po kareng staff ng Ma'am Libay. Thank you very much po. Shout out kay Ma'am Pau, kay Ma'am Malu, kay Ma'am Beauty, kay Shawi, kay Ma'am Christian. So, kang Alvin, shout out kaya kayungan kayong LCR ng Guagua. Okay. Shout out po kaya kayungan. And syempre po ka rin Akayabeta pala, Sir Yes. Bon, kaning radio station. Radio station na. Thank you very much Thank you po very na. much po kaya Saludo kayo kami namin, po sir. kaya kayo at kayo po sasawa kaya kami taga PSA na every Friday. So, thank you very much po, sir. Mga yan. Sir Chris, puno na po yung bala kaya kayo pag kaya. Sige po, Sir Bon. Anong kayo po ken? Puta pong tutoy. Balo mo ni buri ko sa Sir Bon. Sir Chris. Yes po.
Detang po. Kaitam, okay? And pasibayo po, pasalamat kami karing Menalbe, may kiramdam. Yes, King thank you. programa na po ng PSA, sabi namin po Sir Bon, every Friday ya po yan, from 9 to 11, though may extend kami pong bagyangin ni. Wow. 11:17 pa naman, so bagyaya pa ang oras. PSA Talakayan sa radyo. Yes po. 99.1, Okay, okay? na PSA Talakayan sa radyo 99.9. 99.9. Naghahatid ng makabuluhang talakayan at impormasyon tungkol sa talaang sibil, estadistika, PhilID at iba pang proyekto ng PSA po. Yan. So yan po yung title ng aming program and hopefully antabayanan nyo kami lagi. Every Friday po, ilagay nyo na po yan sa inyong schedule na every Friday. 9 to 11. Yan po, 9 to 11 po yan. Ilagay nyo na dahil dito po marami talaga kayong matututunan at marami kayong malalaman. Especially po dun Okay. sa mga guests na i-invite namin. So once again, maraming salamat po sa inyo mga nakinig at mga nanood. Thank you very much po and happy Friday, happy weekend. No? Yes, happy weekend. Happy weekend at mag-iingat po kayong lahat dyan. Okay. Lalo na kayo mainit. Salamat So po. with that, thank you Radyo Guagua 99.9, Magmalasakit at Lulugod ka ring tao. Thank you very Thank much you very po. much. Signing off. Signing off. Thank you po. Pwede bang malaman ko ang tunay na pangalan mo? Ang ganda mo kasi sa picture mo, gandang hinahanap ko. Ngunit sabi mo sa'kin, hindi mo alam ang lahat sa'yo. Wala ka palang record ng birth certificate